Hello. Meron na ba siya? Hello. Meron na? Diyos ko, makakamil ko na akong gano'n ko akong face mask. Ang mask mo! Sige. Isa'y ang Matthew kung okay na. Iyan ko na ang LBO while we are waiting for HSBO. Pwede na. Pwede na ka mag-start. Oo. Kompleto na po. Pangalan. Ang ano. Sige. Sir, we just, for the signal. We just wait for the signal. Okay na? Sige, so good afternoon everyone. Welcome po ulit sa Tuyan second day kang public budget presentation kang LGU Naga. So, bago kita magpadagos, buot ko pong i-request si Ma'am Rosana Ilagan, VPC Federation Secretary and Queen President para sa opening prayer tamo niya na hapon. Let us all stand, please. Espiritu Santo, Amen. Hinagad mi po sa imo sa kaitaas-taasang Ama na kami po magkaigwa ning maayos na pag-iisip, magkasararo po kami asin maliwanagan ang ipipresentar sa muyang mga budget plan kang kada opisina igdi po sa lugar kang siyudad ning Naga. Hagadon mi po ang maray na kaisipan, matapos po ini na marahay asin maayos po ang gabos. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Nawala ako. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Ate Osang. Okay, so just maray na hapon sa gabos na nagaantabay sa muyang online sa Zoom, those who are in the Zoom na nakapag-login, and then sa FB Live, and then syempre sa mga kairibanan ko digdiyungon yan sa SEPIO, Resources for the Blind, ang venue ni. So, yaon digdi yung yan, ang mga opisina, tulong opisina ang ma-present mo yan, ang Lingkod Barangay Office, ang Resource Center for the Blind Office, at Housing and Settlement Development Office. Kaya riba may man po digdingon yan, ang mga taga-CPDO, ang mga members mi sa mga organizations, sectoral organizations from na member kang Naga City People's Council, ang BPC, ang civil sector, igwa po digdiyo na presente sa face-to-face. Okay. So, and then also, ang SEPIO, so dako lang pa sa salamat for accommodating us na for the support kang paghaman ka inyong ginigibotang public budget presentation. So, just a reminder po na sa mga ma-present and then sa tuya gabos na yaon digdi na we have to wear masks at all times while we are doing this activity. And then, duman man po sa mga nasa nagaantabay online, ang kung day po nindo iniyo madalan mo yan, you can play it later on. Di ba Miss Marion? Mapiplay po iniyo girare kasi naka-record naman iniyo sa FB Live. Okay. So, just to give a recap, kanso hapon po, nakapag-present na ang CSWDO at saka ang OSCA or ang Office of the Senior Citizens Affairs. So,
duwang office na po nakapag-present kan so hapon. So sa ngunyan po ang nakaschedule ni is tulo. So kompleto man po sinda ngunyan, and we look forward sa participative and interactive engagement ta atyan as we hear our presenters later on. Kung may mga kahaputan, we can easily ask questions via online or live video po. Okay? So, for the first presenter, ang first presenter ta po, Hali Isalingkod Barangay Office. Siya ang admin head. Siya po si Sir Bernardo Santos. Good afternoon, sir. Yes, po. Hello. Marina hapon po sa Gabos na Ariyawan po digdi sa nag-organize po kaning sa budget presentation kang kada opisina sa panginginat po kang NCPC, sa Queen Federation, sa BCPC, tapos sa iba pang mga staff na yaw nigdingon niya na pagkapon. Marina hapon po sa Gabos. So, from Lingkod Barangay Office po ako. So, medyo kinakabahan lang ni kadikita. First time ko mag-presenting budget na kanina naka-live, may camera. Every year ko naman po kinikibo. So, moving forward po duman sa mo yung ano. So, kami po ang Lingkod Barangay Office, may ilim po nindo, igo kami dyan logo na chinelas. So, very timely kasi kung yung baga August 18, death anniversary kan sa tuyang dating mayor, dating secretary kan DLG, si Secretary Robredo. So, chinelas leadership. So, ansa mo pong opisina, ansa po pong mandate, po itong i-expedite si mga frontline services kan kada opisina kang City Hall. So, ibig po sabihin, niraranimi po sa barangay, sa grassroots level, ang mga programa, sinamo ka mga manline-line na opisina dito sa City Hall. So next, vision, mission. So, basta to sum up po, ang samuya pong kanungdan sa opisina, yan na i-empowerment, tawag po ni empowerment ang mga manlain-lain na mga private organizations tsaka mga non-government organizations through several programs and activities na hali mismo sa inda. Si mas aram nindang mas makakatabang po sa indang organisasyon. So accomplishment report, i-recap ko lang po from June 2019 to June 2020. So sa summary po, sa strengthening partnership with the grassroots sectors and people's organizations. So last July 19, 2019, nagpaluwas po ng bagong memoranduman sa tuyang alkalde na si Mayor Nelson Legacion na kami po ang supervise kang mga manlain-lain na organisasyon, arog kang PBB, Barangay People's Organization, ang Bangkat Federation, ang Happy Youth Movement in Naga sa youth sector, then the Sararong Covenant para sa Kauswagan, then sa environment, ang Naga City Rabus Federation, Organization of Barangay Electricians in Naga, then ang Lakas ng Kababayan Naga. So, starting po katong naipaluwas itong memorandum ni Mayor. So, nagkaiga po kami ng mga consultation sa mga kanya-kanyang organisasyon. Lalo na po to yung mga iba pang organisasyon na inassign po sa MUYA to assist kan sa indang mga programs and activities. So from June po yan hanggang December. So day pa man po ba kita kato iguaning may pa po ba kita katong pandemic So ongoing po kato hanggang December si mga activities. Tapos pandua pong highlights kan sa mga accomplishment reports. Ito pong na-enhance itong capability kang mga unified barangay tanod tsaka si ibang mga force multipliers.
So saro na po dyan itong ano ta, itong inapod tang itong sa PBB, itong BPATS, itong Barangay Peacekeeping Action Teams, in coordination with the Naga City Police Office para duman sa training. Nagkagawa na po ko sina ning opening seminar, opening ceremony, then orientation. So nagkagawa po kita ning pandemic, so day po nadagos itong 1 month na training ninda. Then sa community extensions and referral facilities, kadaklan po sa mga barangay volunteer workers ta, arog kang PBB, then si mga bantay kataid, mga oben, igo po sindang nare-receive digdi sa city taning counterpart. Aside katong counterpart duman sa barangay na nakukuha nila, igo po sindang nare-receive na counterpart digdi. So kami po ang nagpa-process kayan para smooth po si flow kang pag-claim nila kang mga sendang mga benefits. So aside pa po kayan, itong sa medical, then medical benefits saka sa death benefits. So pag-process po din ng claims, kami man po giraray nga nagpa-facilitate kang mga attachment. Then kang nakaagi pong bagyong Tisoy, tsaka bagyong Ambo. Yan po ang sa mga opisina, nagtabang man po giraray sa pag-mobilize ka mga manlain-lain ng mga volunteers para sa pagtabang sa cleanup drive. Ang sa may pang pangapat na highlights sa accomplishment report, which is the Naga City Campaign on Coronavirus Diseases. So ang Lingkod Barangay po, during ECQ, nagkaiba po kami ning sugo hali kay Mayor na kami ang mag-mobilize, mag-oversee, tsaka mag-control ka mga establishment na tsaka maintenance ka mga barangay control point sa 27 barangay. So kami po nagche-check, nagmo-monitor ka tong mga A4, si mga day pwede magluwas. So ang kaiba namin po diyan sa pag-maintain kang BPC, ang mga barangay tanod po. Tapos everyday nagkakagawa po ng evaluation or report meeting sa IMT. Then sa approve LBO AIP 2021 po mi ma'am, man po kaming changes. Nag-base lang po kami duman sa dati kasi nga since na limited ngunya ng mga ang mga gatherings then ang mga activities. So si program ninda na supposedly dapat next year, ni-reprogrammin na lang siya more on recovery, mga recovery programs para duman sa mga iba-iba pong interventions. So ang mangyayari po makikipag-coordinate lang po kami sa mga manlain-lain na mga organizations or para po maaraman kung ano ang kaipuhan nila. So kung mangyayari man po, kung kaipuhan nila sa livelihood, makikita po kami sa mga iba-ibang agencies. Sa mga training skills or whatever, mahanap po kami ng para makipag-tie up, then matabangan sinda more on para maka-recover. So diyan po sa approving AIP 2021, ang 10.4 po diyan more on sa GAS, yung General Administrative Services. Yan na po yung talagang yan dyan si Personal Services, si other MOE, yan na po diyan. Tas sa component program po sa sectoral, so almost the same din si proposed me na 1.1 million. So sufficient na po yan para duman sa mga manlain-lain na organisasyon na si mga iba-ibang activities po nila para ma-sustain si ng mga pangangaipo. Then sa resources required po, next po ma'am. Resources required, yung personal services,
6.4 million. Si good for yan po ngunyan para sa ngunyan na 2019 from January to December. Magkakaigwa po yan yung changes by next year. So sa budget office na po yan ma-adjust ka yan. Kasi may saro po kaming position ngunyan na sa opisina, to yung sa permanent. I-fill upan po to. Kaya supposedly po by next year, ma-change po yung personal services. So dyan po sa MOE, same lang din po. Ang total may po dyan 3.9. Iyan pa ang mga component kasi mo yung next po. Si component po kan sa mong MOE, traveling expenses, may 20,000 po kami. Office supplies, 88,000. Si other supplies and materials, 200,000. Sa telephone expenses, mobile, 24. Sa other general services, so dyan po kami nagkukuha ni pampasweldo sa mga job order tsaka sa mga contractual. So sa ngunyan po, iba kaming duwang contractuals, then tulong JOs. Then dyan po sa personal services iba po kaming 7 regular employee tsaka 10 casuals. So all in all, iba ko po kaming 22 personnel sa opisina mi. Then sa donations po, 970,000. Diyan mi po kinukuha ito yung mga solicitations ka mga iba-ibang barangay dito sa Naga, si mga may gadan na pamilya. So minsan na-request po sila sa mayor's office, kami po ang nagpa-process. So depende po kung pera ang approved na ano. So diyan mi po siya tigja-charge. Good for January to December na din po 'yan as computed. Then sa other MOE po, diyan mi na po tigja-charge itong sa mga component program po, itong sa sectoral grassroots. So for comparison, may yung ano. Last slide. Last slides po. Last slides. Skip. Okay. So for comparison po, yan po dyan si budget may kang year 2020. Then yung budget po namin ngayon na year 2021. So almost the same man po kaming tig. Ang ginibumin na lang po, ni-reprogramin na lang po si annual ming mga programs and activities sa mga POs and GOs. So more on recovery program then mga iba-ibang interventions po. Okay, salamat Sir Bernard. So, stay put ka lang muna dyan. So, igwa po ni mga questions hali sa online participants na sa digdiyo po na yaraon. Sige po. Ate Osang. Yes, Ma'am Osang. Bali kaya na find out mi kang bali paglaog kang 2020 garo baga na pundo itong sinasabi mo sa bagong mga burial assistance. Kasi pira nang nagkagadning tabang na itong mga nagadan na sabi nindo pig stop mo na ni Mayor ang pagtauning mga food assistance, snacks assistance. Kaya So month of June po yan Ma'am. oo, So nagkaiga po baga kaya kita ning matatandaan na po nagkaiga kita ning lockdown po March 17, 2020. Nagkaiga naglog sa April, naglog sa May. So Day po, bali last year pa, 2019. last year. Opo, 2019. And ito nga ning ibang mga activities sa barangay na kung saan aram man kang ibang mga nasa barangay na pag may mga activities ang mga organization, naghagad man sa ning mga food assistance. Ay po. Nangalas kami, tabigla tong pinapundo. Ang sabi, pinapundot kang Mayo po mayor's akong office. natatandaan na napundo kasi ang gabos pong tigpa-process bing mga request hali po yan sa taas provided may note dapat kang city mayor o kaya kang city administrator. So day ko po nare-recall
Actually, Bagaman po siguro si mga nagduduman yan sa opisina na may darang letter na they approve. actually, maski ako, naka-encounter ako na si Mayor mismo ang nagsabi na mayo munang assistance na itataw ang lingkod barangay. Pwedeng Ayun. pwede sigurong pinapundo talaga. Baka mana kaming budget ka to. Pero may kaming natatandaan kang last year na June kasi every month man si pag-process mini mga burial assistance. Pero in form of foods, snacks, ganun lang po. Iyon lang, yung nga nito ang pigahagad sa Indo. Kaya lang, siyempre ako as Queen President, may mga magurang na nagrarani sa ko. Iyan ang saro sa ikinangalasmi kung taano napundo tong pagtao kang mga sagadan. Iyon lang yan. Clarify lang paraan. Iano mi na lang siguro pag i-recall mi si mga transaction kan last year. Kasi si Saro ko bang opisina may kapot kaya na nagre-record. Sige, i-verify mi na lang. Okay po. Sir, sige sir. From planning office ako. Nagluwas lang kaya sa deliberation kang local finance committee katong June habang pigbibilog ini yung Hindi pong 2020. budget nagluluwas kaya duman sa discussion kang local finance committee na nga ta ang lingkod barangay nag-handle about peace and order ta under ba ninda ang mga tanod so nga yata nagpapatraining pa nga kamo na naitin ko nga naigdi ko kamong mga skill enhancement on rescue, BPATS training. Ano nga ang pagkakaiba kayan sa mga pa-training na ginigibo kang PSO and Naga City Disaster Risk Reduction Management Office? Oo. So, sabi kaya kan LFC na pinapanginutan ni Mr. Frank Mendoza, baka ngaya itautan na lang ngaya ini sa PSO or NDRRMC nasindan na lang ang magpa-training. Aram ko igwa kadto ki Councilor Lito del Rosario na hinagad siyang budget for the training of our barangay tanods baga on disaster. So nga yata igwa pa ngaya ang lingkod barangay nin igwa ka pa kaning activity. Nagluluwas na duplication lugod. So ano masasabi niyo? Ang aram ko po kaya ang PBB ever since na nagpunta po ako dyan, yaw na po ang PBB sa opisina. So, kung sa duplication man po ng kang programs sa kang projects, pag nagkakaiba po ng training sinda, may man po yan na almost the same na parehas ang module kang pero nag-arise naman po yan yung situation na yan na what if kung i-value sa PSO ang PBB, ang response man po kang sa opisina mi kung mas maray sa PBB ay ang sa PSO ang PBB di sa PSO na lang. So amenable man ka mo na kung ikukuha sa indo ang budget itaw Okay na lang lang po. sa PSO or sa NDRRMC. Kasi kung ano man po siya, kung para i-realign nito yung mga programs, much better man po garo siguro yan. So open man ka mo pa Yes, kaya yes, sa. sir. Yes, sir. So thank you very much. Igwa pa po. From the online, do we have? Okay. Mayo pa man po nagpo-post online. Ako po may hapot as NCPC. Yung sugma kaya nag-present si CSWDO kang Yes, ma'am. saro sa mga programs ninda is yung burial, yung sa AX, Yes. AX. So paano ang kaayan? Hindi ba nagkakaibang duplication or anong pagkakaiba kan support na maghahali sa LBO tsaka sa CSWDO? Yung support po ma'am na naghahali sa Moya in a form of snacks. Hindi po kami nagtataon ng cash. Ang CSWDO, ang AX po, sometimes naghahali po baga sa mga opisina ka city councilors. So tinatawan po baga sila ng certain amount, kumbaga sa papel, tapos mapa-interview sila. So sa linggo po may man po nangyayaring duplication. Okay. Igwa pa pong kahaputan. Ako po, may hapot, Ano po, ma'am? ma-change ako ng crown. From facilitator to a women's sector.
gusto kong mahiling, ano ang plano nindo manungod sa gender and development? Saro iyan sa requirement ka Yes, mga ma'am. offices, ka mga LGUs, na dapat igwa kitang plano. Lalo na igwa kita ning pandemya, during lockdown, may mga reported na nag-increase ang child abuse sa Cavao cases. So, ako sa hiling ko, dako laon ang role kang lingkod barangay office since nagka-capacitate ka mo, nagko-coordinate sa mga barangay tanod and all. So, parang gusto ko lang mahiling sa ngunyan, sabi mo kaya kan subago na ang plano nindo was just parang kinualang siya kang last year kasi or for this year garupig apod carry over nindo kasi data man na implement gambos. Pero ang masurunod na taon iba na ang sitwasyon ta. So bilang sarong opisina nayaon sa grounds nagtataoning services, ano ang pwede tang mailatag dyan na plano for next year para sa mga kababaihan saka sa mga kaakian or in general the gender and development. Okay po. I-cite example ko lang po siguro duman sa saruming NGOs na naka-affiliate sa opisina namin. Ang lakas ng kababaihan po. Ang sabi ko po nga isa bago, by this coming year, first quarter, magkakaigo po kami ng planning kaibanan po mga coordinators kang mga kada organizations. Okay. So more on aaraman mi po sa inda kung ano si mas makakatabang talaga. Kung pwedeng ito yung itong mga ma-request na lang po kami ng mga agencies na pwedeng makatabang sa kung pwedeng maka-generate po siya ng income. Then so ibang mga skills training na pwedeng ma-enhance sa inda. So more on si report po kang city tapos kang mga organizations empowerment min na lang po. So by collecting ansay ng mga ideas, mga planos, then ilalatag mi. So kung shoot siya duman po sa samoyang sa kami po gigibuan ng budget if ever. Opo, detailed. Okay. So saka siguro if I may recommend Yes, as ma'am. women's sector representative na makahaman ka mo ning programa na on gender and development particularly for the women na Yes. paano magiging kasurog ang lingkod barangay office pag may mga pang-aabuso sa mga aki, sa mga kababaihan, 'di ba? And across all genders, Sige po. mga LGBT, 'di ba? Siguro po Kasi- mama magkakaigwa na lang po garo ng collaboration between the Lingkod Barangay and the Council Naga City po. Council for Yes. Women. Siguro. Then Pero at least may programa po nindo Yes, para ma'am. mahiling din na holistic ang programs and services kang lingkod barangay. Yes po. Okay po. Thank Noted you. po, ma'am. Ma'am Marian. Sige po. Gusto ko lang maaraman pag nag-aabot kaya ang panahon ng election, nagkakasiribot ang BPO1, BPO2. Paano ini na-perform mga BPO1 na ini? Kasi ang aram ko nagkakaput lingkod barangay under ni Sir Ruel. Mayo. Paano Digo siya daw po, na ano. paano siya nasasabing paano nagkakaigwa ng BPO1, BPO2? Day ko aram ang pag-organize kayan. Siguro kung mayo ako sa posisyon para mag Pero kabali itong sa pagplano ang daig. day ko po aram. Sige. Outside jurisdiction mi na po. Okay, so pa-take note na lang siguro yung Apo, mga questions noted po, ma'am. regarding Apo. our office para at least pagbalik ta, igwa kitang babalik Okay po. po. Sige. Igwa pa pong iba. May mga questions pa. Igwa po kita sa online, Mayo. So, if Mayo naman po, siguro, well taken and noted, documented ang gabos sa mga queries, recommendations, mga reparo. So, salamat, Sir Bernard. At lang po bago ako magalit, pili po mag-selfie. Wow! May pa-request si Sir. Sige, go. 1, 2. Okay.
Salamat pong maray. Okay. Sige, so again, si mga nahuri po na mag-online, na register, pag igwa pa ba, nag-ano sa Zoom, and then sa live, ini pong discussion, madadalan po liwat nindo later on. Kung sa convenient time nindo, dalanon na lang ulit sa FB page kang LGU Naga. Itong Naga City Smiles and yung sa Sepio. Okay. Okay. Para po sa sunod na presenter, ibanan po nindo ako na i-welcome ang ma-present si admin aide siya kang Resource Center for the Blind, si Sir Felix Chavez. Siya po nagre-represent in behalf ni Ma'am Teresita Domer, Officer in Charge kang Resource Center for the Blind. Welcome and good luck. Salamat po. Pagtao pong galang sa gabos na mga yaon digdingon niya na aldaw. And sa mga nag-organize po. Again, as said po by Ma'am kanina, in behalf po of my boss, Ma'am Teresita Domer, I am here po to represent her sa Resource Center for the Blind. Okay. Sige po, sa slide 1 muna po siguro. Ayan. Ano po ang Resource Center for the Blind? Ang Resource Center for the Blind po, sarong special purpose project na pinag-crear po, pinag-konsepto, pinag-crear kan dati pong alkalde kang siyudad ng Naga, si Mayor Jesse Robredo, way back 2009. Ninhuli po sa apwera kang personal dahil po baga aramtaman po na si Family Robredo is ang papa po ninda, saka po si duwa niyang tugang is saro pong blind o mga ano po sinda dahil po sa retinitis pigmentosa. And pinag-crear po siya, pinag-konsepto ni Mayor Jess Robredo. Nagkataon lang po nga ni na ang presentation is na-schedule sa iya pong pagkawara o August 18 po baga. Pangadwa, yaon pa po sa atubangan kan opisina na sa iya pong pig-konsepto as in pig-crear. Narorunduman ko po so sabi niya na gusto niya pong i-crear personal ini yung Resource Center for the Blind na may katuyuhan po na tabangan si mga persons with visual impairment digdi po sa siyudad ng Naga. Mahapot po kamo, taano po tabako lang siyang persons with disability as a whole. Dahil po nga ni mga persons with disability, puro pareho po su privilege niya, para pareho po mga sa iyang mga karapatan, pero dahil po iba-iba po sa pangangaipo kang kada disability. And siyempre po si mga orthopedically handicapped, si iba pong mga may disability, iba-iba din po sa pangangaipo. That's why napaka-personal pong maray sa iya pong pag-crear kay ini pong Naga City Resource Center for the Blind na iyo pong aning nasa atubangan tangon niya na opisina. So we go to the slide 2 po, kung tama po ako, slide 2 sa office mandate po. Ano po sa office mandate kang Naga City Resource Center for the Blind? Mga nagkapira pong mandate. Iyon na po so library services. Mahapot po kita. Taano po ta mga blind may library? Ano po? Dahil po nga ni kan panahon po may mga tugang po kitang blind na nagkakaralasi. And syempre po nga ni dahil sa preference po ka mga libraries in general, dahil niya po na susuportahan mas technical pong pangangaipo. Ano po so technical na pangangaipo? Halimbawa po baga ngaya so mga libro kung blind ang malaog sa sarong library, sa sarong eskwelahan, day niya po mababasa sa mga naka-print na site na printed materials. That's why nga ni po may braille system. So kung blind po ang malaog sa sarong ordinaryong library, gusto niya po mag-computer, alagad day niya po magamit dahil po mayo pa siya ng mga aplikasyon o mga bagay na pwedeng magamit. Gusto pong sabihon si library purpose kang Naga City Resource Center for the Blind para po sa mga tugang tangbuta, sa mga tugang tapong na nakakahiling is very technical, and kita po may training po kang time na to sa Manila mga staff para po iyo ang magmanihar exclusive po para sa mga tugang tang visually impaired. Pangadwa po sa office mandate po is the counseling. May mga tugang po kita na
o kaya magurang na biglang pinangaking blind si Aki o kaya po biglang nabuta, siyempre po ginigibot na dyan so pagtabang sa inda kang pag-accept po kang sa indang kamugtakan. And siyempre po pati na din sa mga kaibahan ninda sa palibot, inut po baga kaya pag kita po baga na aksidente o ano man pong nangyayari sa buhay ta. So pag-accept po kang kondisyon. And yan po saro din sa siniservisyohan kang Naga City Resource Center for the Blind. Kung tama pa po ako, kung nasusunodin ko pa po, rehabilitation, saro po sa mandate pa kang Naga City Resource Center for the Blind is same with counseling, na tabangan po na maibalik o kung daiman po maibalik, matabangan po na makarecover siya halis sa iyang pagiging buta, pagiging kang nakakahiling na siya, at tabangan siya mag-adapt sa environment kang pagiging buta. And sunod po is employment referral. Digdi po sa employment referral, digdi po sa Naga, kung na din po kitang mga nagkapira na nakatapos talaga ning pag-aadal, nakatapos po ning college. And saro po sa pinaka-problema mi din talaga isang employment. Although ako po ay myself, saka po sa sarong kaibahan, napagsuwertehan man po na pinagkatiwalaan kang syudad, na makapagtrabaho digdi, na makapag-assist man sa kapwa ta mga blind, mga buta. And dahil po digdiyo, saro po sa pigiiling ming opportunity, dahil po nga talaga difficile ang employment, lalo na po ngayon ng mga panahon, kakatapos yan pa po kita sa pandemya. Ang pigihiling ming opportunity is ini po bagang mga BPO, ini mga call center, dahil po ang mga nakagraduate na pong blind is equip man po sinda sa ngaran po nin paggamit ng technology, as in kadaklan po sa inda mga 4-year course graduate. And siguro po yun din po nga niyan si pakiulay mi sa iba na probaran po si mga tugang ta, probaran man po siya mag-serve, testingon lang po siya na makapagtrabaho sa mga companies na sa iling ta po pwede man sa mga tugang tang buta. Ang inot pa po is, kung tama pa po ako, is the livelihood po, pinaka-primarily pong livelihood baga ka mga tugang tang blind is ito pong pag-massage. And ngunyan po, nagkaigwaning pandemic, saro po sa naapektuhan kang massage is dahil po nga nita bawal po baga ang physical contact, is ini pong mga tugang tang mga blind na nagtatrabaho dyan po baga sa Naga City, dyan sa may Plaza Rizal. And kami po sa opisina, dahil man po kami nagpupundo, naghahanap po kami ng mga oportunidad na o paagi kung paano po kami kung paano man po sila matatabangan po sa indang employment. And ini pong orientation and mobility, siguro po nasa slide 3 ba ako? Sige, pasensya na po Ahmed. So, and yun po, tama pa. Ayan. Orientation and mobility. Pigtutok doon tapos si mga tugang tang blind o tugang tang buta na maglakaw ning sulo. Kung naiiling po nindo sa sentro, may mga tugang kita na nakantitindog, nakasugod. So part po yan kang services na ina-offer ta. And ini pong awareness program, ay go po kitang services na awareness program. Minsan po may mga nagbibisita sa tuya digdi na mga establishment na kasi minsan may mga na-encounter sindang blind na customer, minsan blind na estudyante, dahil nakakahiling na estudyante, paano po sinda pigtitreat sa laog kang sa inda pong sistema. So pigtatawan ta po ning training so mga arog po kaya na problema, and tigtatawan ta po sinda ning technical na kaaraman para si blind, saka po si nadudumanan niya, aram po kung paano siya i-handle. And sunod po, kung susunodin ko pa po, disability-related celebration. Siyempre po, nagsa-celebrate man kami kang mga iba pong disability-related celebration. Araw po baga kayan National Disability Week, White Cane Day. As in, iba pa pong celebration na pinagtatakda po kang gobyerno. Ayan po. Para po pala sa di pa nakakailing, ang ginagamit ko po pala ngayon is the Braille system. Baka po maghapot ka mo kung ano yung pigkakap-kap ko. Yeah. Ini pang Braille system, iyo po ni si modo kang pagsurat kang mga tugang tapo na di po nakakahiling. Sige po. Ayan po. Ayan. Wait lang po. Ayan. Okay po. Siguro po kung di ko medyo difficile po kayo mag-braille pag araw po kayo kada ko sa presentation. Siguro po. It's okay. Ay ba? Sige po, i-summarize ko lang po sa mo yung mga sinire-request mi pong budget. Actually, halos dati man lang po siya. Para po masustineran po si mga programs mi.
masustainaran po si mga programs mi is almost nasa 455,000 if I may corrected po. Ayan, sige po. Digdi po kita sa kung tama pa po. Ini pong, sige po, summarize ko na lang po para para lang. Ini po so result matrix, kung yaon ba? Yaon pa po sa PowerPoint. Result matrix po ano. Digdi po sa samo yung result matrix. Yan na po ini si mga plano po kang Naga City Resource Center for the Blind para po sa mga tugang tapo na may kakundian sa paghiling. Inot po kung nasusundan ko po sa presentation. Gusto mi pong mag-conduct, although dati mi naman po ining ginigibo, kailan po ngunyan na panahon na pandemic is siguro po si mga seminars mi na piggigibo mi sa ibang lugar pag na-invite kami, ikakandak mi na lang po siyang online. Ano po? And kung atyan po, kung gusto niyo hapoton ako about paano mag-online so blind, tadi ko po simbagon later. Ano po? Yan. Ini pong word, tama, kung nasusundan ko pa po, si World Braille Day. Ini pong World Braille Day, arog po akong sinasabi mi na gusto mi pong mag-distribute ng mga, halimbawa po mga emergency contacts kang syudad ng Naga, na naka-braille po, tanganing sa mga blind ta po na nakakabasa ng braille, na isihan po ninda kung paano sinda, kung halimbawa makaabot sinda ng emergency, maka-encounter sinda ng emergency, aram ninda po kung ano si kukontakon. Pero yan po sa modo kang braille. Ang medyo nakakaano lang po dahil mayo lang po kitang machine na pwede mag-print kayan, napaka-expensive po kay kang sa machine. So baka po mag-coordinate kami sa Metro Manila, sa araw po kaya na ano. Ini po kung yaon pa po is, sorry po, yan. Telerehabilitation, kung tama pa po ako. Kung nasusundan ko pa po, pasensya na po. Ayan. Ano po si balak ming gibuhon is telerehabilitation. Gusto pong sabihin kaya si counseling po nagigibuhon mi face to face sa mga blind, sa mga magurang kang blind. Gigibuhon mi na po siyang online. Ayan po. Tapos usually po tapos next year po sa man po sa gusto mi is i-train po ini po bagang mga nagigibo po ni mga nagma-manufacture po locally ni mga mobile application. Ang mga sarap po kay mobile application, sarong computer, kung day po siya accessible gamiton, day din po siya magagamit. So isita po na kung ang sarap po bagang gamit, accessible siyang gamiton, mas madali siyang gamiton. Sarap po sa mga ma-benefits kayan kaming mga may kapansanan sa paghiling, lalo na po halimbawa may sarap pong mobile application na dahil siya accessible gamiton, so dipisil po para po sa Muya. So siguro po yan lang po ang Naga City Resource Center for the Blind. Kung may nahiling po kamo na sa PowerPoint na garuday ko pong gaya na i-discuss, araw po kasi sinabi ko medyo dipisil po kayo mag-brailing manual. Kung may nahiling po kamo sa presentation ko na day ko na-discuss, willing po akong simbagon. So, kung igwaman po. Okay. So, Felix, ang total na budget na pinoproject nendo for next year is 409, is it right? Balik man po katong slide duman sa budget. Yeah, 419. So, approximately pa araw po kayan. Is it, yung ba yun? Si kaibahan ko po ang pwedeng mag-tokdo. Ayan, so siya na po. 455. 455 po siya. The appropriation. Okay. Analingawan ko po pala, kami po pala minsan, nagtatao din kami ng mga assistive device. Sa mga tugang tang blind. Arog po kang ano po sa mga assistive device. Ayun po si Sugkod, tapos party po kaya nagtatabang din po kita duman sa mga sighted na tubaga pong low vision na eye screening. Nagkakaigwa man po kami paminsan-minsan ng mga free eye check-up in partnership po kang mga doctors sa Bicol Sanitarium duman po sa Kabusaw Eye Care Services. So, okay. Iyan po. Yeah. So, may question from CPDO. Sige, sir. Sige po. Can we go back to the previous slide? Itong may results matrix. Sige may po. question lang ako kasi di ba kada activity, ano po nagluluwas na kada activity pareho ang cost niya. Para reducing ang 10,636.
So, ang total kayan, gabos 10,000 yan. Apa. Iyo kasi, kami baga kaya nag-consolidate kang primero nindong budget. So, sinubmit nindo, divide nindo equally per activity. So, equal ang kada activity. Para rin ang amount. Di may po yan pwede ta. Siyempre, may mas mahal na activity, may magasto. Mas may mura. May cheaper. Okay po. Noted po, sir. So, data po yung pwedeng i-divide equally ko na ba? 10 si activity nindo. Then, dinivide nindo si 456,000 into 10 to 10 activities. Di equal ang marula. Sala po yan sa Okay po. budget. Noted po, sir. Dapat po, i-consider ta ang mga inputs ta. How much po ang mapatraining ka mo? How much ang mga resources na kaipon? Materials. Magamit kitang modules. So, we need printer, coupon band, Apa. ink, computer. So, we have to quantify how much per Apa. material ang kaipunta sa training. And how many participants, papakakanunta, how much man ang budget sa food. Apa. Then, siyempre, iba man ang training mo, duman sa assistive devices, siyempre, mapanao kitang glasses for ito may astigmatism, Yes, pa po. siguro severe. So, makompute naman kita how much per glass. So, maluwas na iba man ang cost kang project mo, kang training mo, duman sa mamudmud kita nin assistive devices. So, daya mapupwedeng parareho ang amount. Yes, sir. Apa. So, yan ang na-notice ko katong nagsaramit kasi we are compiling the budgets. Okay po. Noted po, sir. Ayo po, Pag-uuralayan niyo pakaray po ang budgeting Salamat po. process. Noted po. Okay. Okay, igwa pa po, Sir June, President kang PWD. Ay, Felix. Federation. Good afternoon po, Sir June. Felix, kunya na-approve na ang PWD code na kung saan ilalaog ang RCV. How would the budget o na ginawa nindo maapektuhan? Is pares pa din o biglang ma-shift or ma-change or anything? Apo, ang pagkakaaram ko po, naka-charge kami sa City Mayor's Office dati. Since ngunyan po baga, si dati po, si Resource Center for the Blind, puon po kang nagpuon siya. That's under po kang City Mayor's Office. Ngunyan po, sa paagi po kay itong bagong PWD code, saro pong pinagsararong ordinance, ito pong mga disabilities-related services, pinagsaro na po sa sarong ordinance and kabalin na po siya, ang Resource Center for the Blind, under the supervision of Persons with Disability Affairs Office. Sa personal ko pong opinion, pwede pong mag-change, pwede pong si charging, baka di ko lang po sigurado ha, I am not in the position po to answer the question exactly, pero po siguro po, baka po maghalik na siya sa Persons with Disability Affairs Office since we are under nangani po kang PIDAW sa supervision po. Okay. So there's a possibility po na mag-change pa siya kasi po may mga services kami kaidto na alimbawa po si eyeglass distribution, si mga nag-aagad pong salming, naka-charge po siya sa account ng Persons with Disability Affairs Office. So ngunyan po, baka lang po pag meeting me, baka po pwede naman siyang i-charge sa account ng Resource Center for the Blind and most probably po pwede pang mag-add kami para po sa iba pang mga projects na mas beneficial po para sa mga tugang tang day nakakahiling di sa Naga. Okay. Second question. Based sa pagplano nindo and pag-ibo ng budget, do you have a statistic or data kung saan duman ka mo nagtutungtong kung pirang increment or increase kang population kang mga blind, lalo na si bagong aki, mga na-accident, or is it just only based on experience or by empirical data? To be honest po, Sir June, medyo may kadipisil po talaga kami sa pagkuaning accurate na data. Kaya po, dahil po nga sa may mga previous experience po kami, so iyo po yan si pigtutong kusan mi. Pero base po duman sa data mi, although medyo day na po siya masyadong updated talaga, nasa more than 200 po labi si mga may katugangan ta po na persons with visual impairment. And may mga pigko-consider po kami, halimbawa, iko po kaming inaapod na primary client. Ang label mi po kayo is primary client. Pag sinabi ko pong primary client ng mga tugang blind, iyo po yan itong mga blind na pirmi pong nag-iigdi, ito po yan mga blind na nagkakaralasi,
ito po yan mga blind na very active po when it comes sa mga activities. And igwa din po kaming mga kinoconsider mi po na community-based. Ito po yan mga may tugang kita na mga blind na magruluwas na yaon lang po sa harong. So, yan po si mga talagang may dumi kadipisian. But rest assured po na pinagpaplanuhan mi ma'am po kasi importantehon po talaga ang accuracy kang data lalo na po sa persons with disability para po mas maitao mi man si talaga pong tabang na individualized approach na talaga pong kaipuhan ninda na makakatabang sa inda bako lang sa presenteng sitwasyon kundi po sa sagod po sa panahon na nabubuhay sinda may tatao pong serbisyo sa inda ang local government kang naga. Okay. Third question. Based sa experience mo as sa mga tao sa RCV, may incident ba sa imo, sa buhay mo o mga kabistado mo na may nadidiscover pa sa barangay na mga day nag-aaram kang RCV, kang PIDAW, or medyo day aram kung saan makaput or saan madiretso? May na-experience kang araw yan? Igwa pa po. Minsan po nga ni, sir, may mga nakakasakay lang ako sa jeep tapos nabistado ninda. Pero pag pig-check mi sa database mi, medyo mayo po sa database mi. That's why nakalaon pong bagay si pag-create ka ito po bagang PWD code dahil po nga may mga community-based rehabilitation po kita. Ito pong mga, pag sinabi pong community-based rehabilitation specialist, ito po bagayan mga BHW na pig-train kang gobyerno lokal para po mag-assist sa persons with disability. And sarap po sa kadipisilan talaga na encounter me is ma-reach out dahil po kadto pong mga inot, nagbarabarangay din po kami pero may kadipisilan po talaga dahil inot po si supog ninda magluwas, minsan po si pamilya. So ngunyan po naigo na kaming access sa barangay, lalo na po si mga presidente kang PWD sa barangay, dako lang pong tabang sa mas makakatabang pong maray para mas ma-enhance po sa sabuyang services. Okay, Felix. Last two. Thank you, Tapik, at ka sa GC Kang Federation. Ayo pa. Salamat. Kasi ang napapansin ko sa mga pagbisita ko sa mga meeting is dikiton or halos mayo nag-attend ng mga blind na person with disability. Siguro sa paagam mo, baka pwedeng matabangan ang BAPDA or magkaigwa ng budget sa Indo na mamobilize sila na makapag-attender and maging active. And sa hiling ko nga ni, dakulaon ng pangarap ko or baka pag-abuting oras may maging Federation President na blind, is dakulang orgulyo yan sa mga subsector ng mga blind na arog tao nindong blind na dawa arog kayo na sitwasyon is kayang maging leader o maging pamayukan sa organization. Last na lang na question. Ano ang budget nindungon yan lalo na sa mga blind na medyo nasasakitan sa pagsakay, sa mga iniisnab, sa mga piglilisan sana. Lalo nang medyo sa totoo lang dako lang reklamo and aram tayan. Ano ang sa indong programa or naiisipan mo po? Kuya. Last year po, balikan ko lang po si 2019. Part po kang naging accomplishment mi kang 2019. Pig-train mi po si mga transport operators digdi po sa syudad ni Naga. Pigtawan mi po sila ng technical knowledge kung paano po so pag-handle, so pag-cater katong mga persons with visual impairment sa naglalakaw sa tinampo. And may mga nag-aratin po kita from LTO, from other sector po kang transportation. May namalisyan po kami siguro dikit lang po na improvement. And kami po dahil mapundo na mag-monitor kung kinakaipuhan po na mag-report sa Public Safety Office para po sa mga kadakulan po talaga lalo na po ako personally nakaka-encounter po ako ng mga driver talaga na dai man lamang ning konsiderasyon para sa mga tugangtang persons with disability. And kami po dai mapundo para i-monitor iyan, bako lang pong i-monitor, kundi po tukdoan sinda para po mas maging convenient po or maging accessible po ang transport dahil sarap po sa sinasabi kang Magna Carta for Persons with Disability tapos po United Nations Conventions on the Right of Persons with Disability na access to transport, nakulaon pong bagay yan para sa muya. Kaya rest assured po, nagigibuhon may po ang gabos. Ako po mismo dahil ako din po, may mga pagkakataon na biktima ako kang ibang driver. Gigibuhon mo po ang gabos na maski ano pong paagi para lang po mas mapakaray po sa pag-transport, paggamit ng transportation, ka mga tugangtang nagagamit ng cane, nagsusulo po sa tinampo. Okay. Tapos ako sa question, maduman ako sa recommendation. Tangan at least baka pwedeng mapag-ulay nito.
Sa rosa nga niyan si Pigtaramo kasubago na yan ang problema sa mga tricycle, sa jeep. Sa rosa na iisipan ko na dahil ko ma-reach out pa sa PSO and baka sa paagi mo, Apa. kaiba na si mga, medyo, I'm sorry sa term, na pilay, naka-wheelchair na, baka pwede kita makagibo ng programa pag-ulayan ta na kung saan si mga naka-violate na mga sakayan, jeep, or tricycle na magkaigwa ng programa na sinda mismo maghanap ng mga person with disability Ayun po. na garo kung makasakay sila sa roo, pwede rin makabawas naman sa indang penalty, sa punishment ninda, in a sense na in it or by it, marireform si sa inang pananaw and paghiling sa mga person with disability, lalo na si mga nangi-snub, naglalampas, and medyo itinatawan ng importansya si mga tao or sektor na kinakabalian ta. Iya What po. I mean is, halimbawa, may sarong tricycle, naka-violate, may record siya sa PSO. Garo magkaigwa ng programa, nakasakay ako sa sarong PWD, sinda mismo ang mahanap na kung saan, nababawasan bagang si penalty ninda or something na ganun ang concept. Ayun po. Noted po, Sir Jude. Noted po. Thank you. Apo, sige po. Ma-add lang po ako pala ng kadikit. Duman po, Sir Jude, sa pigsabi mo na Apa. ang sarong blind niya pwedeng mag-handle ng sarong Organization. Digdi po sa Pilipinas, ang satuya pong presidente kang Philippine Blind Union. Iyan po organization kang gabos ng mga blind sa enterong Pilipinas. Iyo po si Sir Butch Robredo. So siya po ang situgang po ni Secretary Robredo. Siya po ang presidente ngunyan kang current president po kang Philippine Blind Union po digdi po sa enterong Pilipinas. And baka po malingawan ko na magpasalamat po sa gobyerno lokal kan siyudad ng Naga, inot po ki Mayor Jess Robredo before ki Mayor Jan, asin po ki Mayor Nelson Ligacion sa pagtao po ng suporta sa samuyang subsector na mga blind. Importante pong maray ini para sa muya dahil kaito po talaga mayo ning opportunity and mayo pong mga technical na aspeto na nagtutukdo para sa mga blind. So to sum it up po, ang samuyang opisina Resource Center for the Blind nagtatao po ning technical na aspeto na pagtabang. Baka lang po basta pagtabang, kundi technical na aspetong pagtabang para po sa ikakarahay po kan sa mga katugangan ta po na mga may kadipisilan po sa paghiling. So, by the way po, igo po kitang sa blind, baka po malingawan ko na lang. May dawa pong classification. Pag sinabi ta pong visually impaired, ito po yan mga tugang ta na may limitasyon sa paghiling. May dawa po siyang kategorya, so totally blind, arog ko po, dahil na talaga nakakahiling. So, low vision, nakakahiling pa po siya, pero may kadipisilan na po. So, iyo po yan. Okay. Felix, last na lang. Apa. Kasi niya audig si Mario, niya audig si Nicolay, ang puso ka sa DRR. Apa. Saro kayang aspeto sa DRR is si mga blind. Iba ang approach and Apa, tama po yan. Apa. baka pwedeng makaplanuhan nindo ngunyan na Apa. tao na makaiba ang DRR kasi iba ang approach. Okay, nalinog pa lang kasuwago. Apa. Ano ang gigyo? Paano kung madalagan? Di ko makahiling. Ay, Anong totoo po tamang yan, approach? totoo po yan. Oo. So, siguro baka pwedeng mailaog po ngunyan na Apa. sa budget na ini. Salamat po. Noted po, tabi, Sir Jun. Noted po. Igwa pa pong question. Sige. May lang kung madikit siguro duman sa budget kayang ginibot may nahiling si mga medyo mga kulang lalo na itong paglalaag ng amount kumpira. Apa. Siguro balikan ta kung paano ta ginigibo talaga ang budget, may proseso siya, di ba? Apa. Importante na kaipuan i-considera diyan itong pero sa toyang kliyente. Di ba? Pag magibo kita ning program, for example, igawin kitang seminar, kaipuan malinaw na aram ta kung pera ang target participants ta. Tanganing pag-aabot duman sa puro, paglalaag kang presyo kung pera, malinaw ba kung tig-divide lang, multiply by something, Apa. Dahito matatawanan kaya ning maray na serbisyo si sa tuyang mga kliyente kung arog gani ang magiging sistema. Ibaga ito palan activity mo, ang participants mo palan isang gatos, pero si budget mo lang para sa 10. Diyan kita nagkakaproblema perme. At the end of the day, ang tama kaya duman sa kliyente ta, natawanan tabasindan ng maray na serbisyo. And babalikan ta yan, hilingon ta si mission vision ta kung talagang nagibo ta talaga ito. So tanganing mahiling ta kung failed ba kita or success duman sa mga activity. Bako lang na masabi lang na may activity. So balikan ta. Siguro saro sa mga importanteng gibuhon itong pagigibo ng plano na kinukonsulta si mga
mga kliyente. Ano, dahil ko kaya nahiling duman sa presentation. The same with Lingkod Barangay Subago. Arog din kadto si nangyari garotig copy paste lang last year tapos ngunyan dagdagan lang ning dikit na na amount. Oo, 10% para may maiba. So at the end of the day, garo masi-masi lang. So balikan ta. Importante din tong sinabi ni June na hilingon ta kung ano ba talaga si presenting sitwasyon. Lalo na ngunyan may mga pandemic kita. May mga disaster kita. Ano ba si may itataotang programa duman sa satuyang mga kliyente ta? Ang sa indong opisina importanteng maray dahil naiiba yan. Ang mga kliyente ta diyan dahil nakakahiling pag nagdaralaganan, walat sinda. So ano ba si pwede tang gibuhon duman? Kasi nailing ko duman sa mission vision nindo. Sana mailaog duman sa proseso kang pagigibo kang plano. Okay po. Thank you po. Noted po. So, igwa pa po, may online questions ba tayo? Mamaya na. Kung wala namang question. So, siguro ako just an additional recommendation and observation from the women's sector. Wala akong nakita na plano nyo for gender and development. I mean, ano ba ang gender issues? So, maraming gender issues pagdating sa PWD, especially for the blind. Siguro mailatag din. So, isa yan sa nakikita ko. Pangalawa, bakit ako nagtatagalog? Pangdua, nahiling ko din na medyo sa weak points sa office ang data. No? Apo. Nasabi mo naman niya Subago na medyo data So siguro magayon na ngunyan iguana ning PWD code, magkakaiguana ning coordination, complementation and cooperation among the offices para makabuo kita talaga ning klarong miyembro kang satuyang mga pigkikater na mga beneficiaries. Yes, kasi tama tong sinasabi ni Sir CPDO saka ni Sir Joy na talagang kaipuhan ang tatakudan ta isay itong siserbisyohan ta. So siguro mag-allocate din diyan ning fund kamo para i-locate nindo, mag-data gathering kamo. It's okay na magbalik kamo sa puon para mahiling talaga nindo itong actual na mga member kasi siyempre, pandemya na, data man yan aram. Yes, pa. Kung kumusta na sinda, so kung nagdagdag ba, nagbawas ba. Pangtulo, na concern ko, napalingaw na ako. Ano to si Pangtulo kong concern? Oh my God. Tingnan mo, men. Hindi ko kaya susura. Alam ko na, related pa rin sa sa gender issues. Vulnerable ang sector kang PWD. Yes po. Ano ang plano nindo duman in the event na igwang mga abuses for the blind people? Opo. Do we have? Opo. Saro po sa pigiiling mi po ning plano na garo na napag-isipan mi po is yun na po nga itong pigsabi ko na ito pong mga emergency contacts kang city. Saro po ba kayo sa problema kang blind so pagbasa? Since yung mga ginagamit po ninda is braille and ginagamit po ninda is mga audio, is primarily po may tao sa inda tanganin kung sakali man pong may mga pangyari na sinda po maabuso, lalo na po sa mga kababaihan, they can directly po contact in their confidential way. Duman po sa mga taong may pag-abuso sa inda. Pero kung ano man po sa mga suggestions, and we'll take note on that po, mga suggestion po. Sa ngunyan po ba, may mechanism kita dyan? Ikaw kitang estratehiya. Halimbawa, kasi na-mention mo kan Subago, naghihirilot as part ng livelihood. Oo. So, minsan data yan may iwasan dyan. Ayo pa. May mga pang-abuso na kadiit. Oo, maski kadiit yan, pang-abuso pa rin ang kategorya yan. So, paano ta siya ina-address? Igwa na ba ka mong mekanismo? Or igwa na ba ka mo, nire-report ba yan sa Indo? Or ang assistance ba?
sa sain dumadali nindo nakukuha. Kasi kung problema yan, pagplanuhan nindo kung paano tayan mare-resolve. To be honest po, medyo di pa pong gayo kami pakakaigwa po ng mga arog kaya na mekanismo. Only that po si pag-maximize lang kang paggamit ng technology, tangani pong kung igwa man po sindang mga pangit na eksperyensya, ipapaabot po sa samuya. And kami man po, sinisikap ni po na sa kung paanong paagi, magibuhan po ng paagi para masolusyonan, and kung igwa man po na talagang dapat na padusahan po. Okay. So siguro mai-incorporate. Thank you very much po. Sige. Noted. Sir Noted po. June, igwa ka pa. Okay, Felix. On the issue of mental health, para at least baka pwedeng mailaog nindo sa plano nindo. Ika bilang sarong blind is ano ang impact sa imo kang current situation tangon yan? And kung ano kaya ang na-experience mo, most likely baka na-experience din kan iba. Lalong-lalo na itong medyo mayo sa opisina kang syudad. Ayo po. Na medyo day aram. Kasi si iba nga ning nakakahiling, medyo nasasakitan. Ayo po. How much more pa si day nakakahiling? Opo. Kuya? Ano ito paghihapot kang personal? Kasi para mas maintindihan kang nagdadangog sa tuon yan and nagdadalan. Opo. Kan mayo pa pong pandemic, kung lalagan ko po siya ng number 1 lang. So na-experience po kang si mga taong may limitasyon o blind. Directly po si blind. Pero po, kang nagkaiga po talaga ng pandemic, garo po nag-times 2, nag-times 3. Inot po kayan. So, araw ko po personally, ay hinapot po ako ng surgeon personally, ako po, kaya ko magbakal ning sa diri kong pagkakan, kaya ko magluwas, lalo na po kung familiar ako sa lugar, tamay sugkod ako. So dahil po nga ni kay ning pandemic, nagkaigo pong lockdown, may pambakal man ako, pero di ko ni magibo in my own capacity, masugo ako. And saro po nga ni sa pigto problema ko pa din dahil ako po nagta-travel po ako solo. Di po maiwasan na kaputan ako, although tabangan ako, kaputan ako dito po aram. Personally, di ko po aram kung sinagkaput sa ako, baka may carrier na po ito kang COVID. Dakulaon po talagang sa muya. Dakulaon pong kadipisilan po, nag-times 2 po, nag-times 3 si limitation. Siguro nagkataon po na at least may kadikit makitang aram sa pag-utilize ng technology. Yan po si nakakatabang sa to para makareceive ng tamang informasyon. Mabawasan po si depression. Kaya po, tama po itong sabi ni Sir June na paano na lang po talaga si mga tao na blind o kaya persons with disability na yaon po sa laog kang harong na limitado po mas limitado po sa iyang paghiro. So kaya po kami hangga't po sa maaari ginigibuhan mi po talaga siya. Although difficile po talaga maski po ani sa livelihood, arami po baga na pag-massage ang saro sa primarily. Tapos po music, nawara man po baga si mga bar, si mga pagtugtog. So, to be honest po, nasasakitan po talaga kami. Pero day po kami mapundo, primarily po si naitabang mi, although day man talaga siya sustainable, kang naka-lockdown po, si mga masahista mi, si mga nagtutugtog mi blind, na sa paagi po kan tabang kang syudad, tapos sa tabang po kang ibang organisasyon na grupo. May mga nagkapira man po kaming natawan ng mga goods, siguro every 2 weeks. Pero arami po na day yan masusustiniran. And si mga blind po, gusto din nila magtrabaho na sa inda din hali. Kaya lang po nga ni, kadakol po kita mga restriction mo niyan, iyan po si pig-aadalan, pig-iisipan ming maray. Pero sasabi po ni Sir June, grabe po talaga sa epekto. Kang COVID-19, times 2, times 3 po sa part B pong mga persons with visual impairment po. Okay. Medyo ang oras makatungka. Ika bilang sarong blind, kinonsider mo mag-face shield? Medyo pangirit lang niya, medyo, although ang face shield kaya, bako sa naman sa mata. Pero ikaw, medyo pangirit lang nito, medyo iba lang. Seryoso. Ayun po, pag nasa lawas po talaga ako, nag-face shield ako, although, totoo, ini pasaro pa sa limitasyon. Arogbi po, tama yung paghiling, tapos, may mga ulang padigdi, may face mask. Kami po ba, kaya ang senses mi is sense of taste, sense of smell. So sense of smell na po nabawasan. Lalo na po ako naglalakaw ako ring solo. So kang na-required po na magtrabaho na, kang na-required po na mag-mask, mayo man po kaming maginibo kundi mag-adapt, mag-face mask hanggang po sa mag-face shield. Ngunyan, pagyawan po ako sa luwas, kabawasan po talaga sa muya. Pero po kami magiginibo kundi mag-adapt,
and mag-adapt po sa presenting sitwasyon. Okay. Kung Felix, last paglalag ka na po lang sa talaga. mayong choice, Medyo makatungka. Curious lang ako, and baka pwedeng related sa gender and development. Paano ka mo nagkakamira muot-muotan, mga love life? Paano ka mo naging ilusyonan? Nanainin doon nahihiling ang Ayaw po. bawat saro. Ayaw po. I mean, ano lang, Ayaw po, to apo. light up the Well, afternoon. Sige, ma'am. Very Ayun, welcome kuya. po sa muyang hapot na yan. In fact, igo po akong mga blind sa Ay, alat mo na, may hapot si ma'am. Kung may agong Canada. sa kunyan po mayo pa. Sa kunyan po mayo pa. Sige, Felix, Nabibisi po Manoy. kita kakaisip sa welfare ko mga blind. 37 years old na po ako. Felix, Anyway, sige, pakisimbag. apo, itong hapot po, igo po akong mga kliyenteng blind na mag-aragom na sinda. May mga aki na, pero si mga aki bako mampong blind. Si hapot po ni Manoy June regarding po sa pag-irelusyonan, para-paraan man po yan. Ano po kani, ngunyan po baga kaya, iga po kitang mga technology. And sabi ko na po nga ni kasubago, ini pong mga technology may nagtatararam, kumbaga nakakagamit na po sinda ng text, nakakagamit na sindang Facebook, and nakakagamit na sinda ng Messenger. So, yan po si Saro sa paagi para magkabire-biristuhan hanggang po sa sasadirin ng paagi. Although po ang social interaction talaga kang mga blind, limitado po dahil nga ni si vision. Pero personally po, pag ang sarong bagay ginusto mo, pag namuot ka, magibo ka ng paagi para makaabanti ka. At tapos, Felix, napakarong pa man kamong ilaw. Ayun po, sa harong po nga ni, sa harong, pigsusurubahan ako kayan sa harong. May mga minsan po kayo mga pagkakataon na may mga tugang akong masugot man na, di ba po, madalang TV, ang sabi, di ka na nga sa likod ko, taday ka man kayo nakakailing ng TV o nakakaano ng TV. Yan po, namin po yan. Nagpaparong kaming ilaw. Ako po, personally, komportable pa ako na may ilaw, manggiraray. So, ayan po. So, pag-adapt na sa nakang environment, at sa ano po kaya, sa sarong blind, sa sarong PWD, ang pinaka-importante pong ma-develop talaga si social thinking skills. Nagarabaga, paano ka mag-isip sa sadiri mo, paano ka makatabang, at paano mo matabangan ang sadiri mo, paano mo ma-survive ang sadiri mo. Kaya po nga, kaipuhan talaga sa mga ang mga independent living skills. Nag-attend po kami ng mga seminars, kung ano-ano pang mga bagay na pwede ming manodan. And so technology po, dahil laon na part para sa muya. Ini pong sinasabing assistive technology, mga accessible application, nakakatabang pong maray para maski po pa paano sa limitasyon mabawasan po. Okay. Sa mga audience, Felix, sinapot ko yun sa imo, tanganing mas maintindihan, mamati ka mga nagdadangog and nagdadalan. Papa. Ang personahe kan sarong taong blind na kung iisipon, mayong halos pagkakaiba, kundi talagang si paghiling sana. Po, totoo po na... And sana si mga magiging blind o blind, Apo. si mga supog, di ikaw magkasurupog kasi igwang RCV, Ayo po. yaon si Felix, Apo. yaon ang syudad kang Naga, Ayo na po. welcome kamudig di sa opisinang ini sa person with disability sa PIDAW Apa. na please come out dahil masupog and be normal as much as possible. Ayan po. Lalo na po sa mga nagdadaralan sa Facebook Live, sa Facebook ko niyan, ayaw man po kami para magtabang. Yan po si ginibok ang gobyerno lokal kang Naga na pinagpapadagos pa man po. And sabi ko po nga, totoo po may limitasyon, pero sabi nga ni Kayan Baga po, don't limit the limits, di ba? Dahil mo na pagtugutan na sa limitasyon mo, limitahan mo pa, mag-ibo ka naman ng paagi para makaabanti ka man sa pagbuhay mo. Taday man lang po natatapos si buhay sa limitasyon. Arog lang po siya kayo Thank kasi. you, Felix. Salamat. Okay na ako, ma'am. Igo pong mahapot mula sa Zoom. Apa. Si Miss Haning Pante from Ubos o United Bicolano Online Sellers. Yes pa. Go, madam. Nawara sa video. Ayun. Bukas din po, madam, ng video mo. Alat lang. Madam, mag-try ka lang muna magtaram para mahiling mi ang sound. Ay, madangog mi ang sound. Good afternoon po. Yes, good afternoon po. Nadadangog po ako. Hello? Go ahead po. Base kaya sa nadangog ko, garo puro pagtabang po bagaan sa imong pigparamensyonal sa bago. Siguro ako ang hapot ko lang, na-try na pong makadialog po sa LGU kung paano ta po matatabangan itong mga blind. Sa oras gusto
gusto nindang magluluwas o kung may mga barakalo sila. For Ah, example, ma'am, sorry po, medyo day pong gayo clear si sound mo. Pasensya na po, medyo day ko pong gayo na nadadangog sa imo pong pighahapot. Nag-echo nga ni. Baka po pwedeng ma-relay na lang yung si Harani. Okay, sige. I-relay ko na lang po kay Ma'am Marion. Okay po. Sige po. Papaki ulit po giraray kang so sa imo pong hapon. Ayan, medyo choppy po siya. Yan, okay na po. Ay, nadadangog. Ay, sige po, nadadangog ta ka na po. Sige. Nakamute pala kaya. Sige po, okay lang po. Aral po kani. So ako po kaya nadangog ko na puro sa pagtabangan sa imo ano po. Apa. Saludo po ako sa imo, sir. Salamat po. Sarap magkita sa mga nagtatabang igdiyo sa Laugang Naga. Apa. Dapat ko lang po, try ko na pong mag-agad asistensya sa LGU para po duman sa mga blinds na gustong magluwas, na mga madudumanan. Ito po bagang garo, nagkaigwa man yung pagkakataon, nagibuhan ang mga blinds sa diri nindang ito. For example, service. Para kung saan ka mo gustong duruman, igwa maning masakayan si mga tao. Kasi one time, nagbibiyahe ako kang ECQ. Yes po. Igwa akong na po yan. Igwa akong naisakay na Apa. blind. Digdi parte sa parting Peña Francia ba yan? Yes po. Sining digdi yun sa Pasiring San Felipe. Apa. Mahala taday ko nga ni Aram na blind pa lang siya. Iyo po. Pasakay ko siya magsakay. Iyo yan minsan kaya ang nahihiling ko na problema kung kaya di man hinda Aram talaga na blind. Kung na lang hinda, malabo lang ang mata o araw kaya. Iyo po. Dapat makahagad yung tabang na magkaigwaman ning service si mga araw kaya ano. Iyo po. Lalo na ngunit na pandemic. Apo. Noted po yan, ma'am. Ano po? Si hapot po ni ma'am is kung iga po daning eksklusibong sasakyan man dahil na-mention ta po baga sa bago si problema sa transport kang si mga blind. Ngunyan po kayang panahon, pigpupromote ta po baga so inaapod na inclusion. Pag sinabi pong inclusion is included gabos ang pagsakay kasarabay mo sa mga regular. Ini po para maiwasan ta or mawara so diskriminasyon. Pero kung halimbawa, kaya po nga ni baga ang mga blind, tangunyan, mga PWD, pigpapasakay talaga siya sa regular na transportation. Pero kung halimbawa po duman sa suggestion ni ma'am, maugma po kami na kung sakali pong igaman talaga ng eksklusibong sasakyan, halimbawa po baga ngayon may nakalabel na braille, may sound ngayon na ininangay si sasakyan kang blind na nagilibot sa sentro, dako lang bagay po yan para sa muya. Pero dahil po nga ni itapig po promote ang inclusion na pararehas sa nakabali sa mga regular na si mga nakakahiling sa pagsakay, iyo po una yung temporaryamente si ginigibo mo. Pero kung igo po talaga, sabi po ni ma'am, kung magkakaigong eksklusibong sasakyan para po sa mga blind na nagta-travel, dako lang bagay po yan para sa muya. Yan po. Kasi yung motion kasi, sir, given na yun Ngayon kasi pandemic, di ba? So medyo mas meron kasi ngayon ang kamugtakan ta. So dapat ilikay taman ang mga kapareho mo, mga araw kaya. Dapat po mailikay taman po sinda sa kasi kumbaga vulnerable sa mga araw kaning virus di ba? Totoo po. So dapat ingatan taman sila. Totoo po, yan sinasabi mo. Naka-request po ako ngunyan nakamay mo po ako ngunyan for work from home. Dahil po nga ni gibo ko is more on communication saka po si pag-conceptualize ng mga projects. And naigdi lang po nga ni ako sa opisina pag talagang kaipuhan po. Dahil po nga ni sa rason na very prone po ako at kung ang nakakahiling po nga ni metro na ang pagitan sa mga regular na tao. How much more po kami na pag nagsusulo, pigkakaputan ang samuyang cane, pigkakaputan kami. So, dahil may po aram kung si isay po duman ang carrier, kang virus. Kaya po, ito pong suggestion mo, noted po, ma'am, dakulang bagay po yan para sa muya. And kung ikaw man po baga ngayon ng grupo, or maski po digdi sa samuyang LGU na magibuhan po ng pagi na itong mga blind talaga sa naga. Kasi po, dahil man pwede na si mga blind, magpundo naman paghiro dahil sa COVID. So, dahil man po, kaya sa prinsipyo po na dapat COVID will not stop us. So, iyo po, ayan.
Salamat po. Okay, Ate Osang. Sir Felix, Yes po. ano lang po, para maging aware man po kami, ano po ang opisina nindo? Iga po kamong total number kang mga blinds sa kada barangay? Aba. Sa ngunyan po, ma'am, di po siya talaga pa updated. And yun na po nga isipig ulayan ka sa bago na gusto mo po na mas maging accurate man siya. Sarap po yan sa po-focusan mo ngunyan since na mas na-institutionalize na po dahil po naman sa PWD Kid. Iyo po yan si po-focusan mi ngunyan na taon. Nangani po bagang maitaw talaga sa serbisyo sa si number kada barangay kung ano po talaga direktang pangangaipo kang si blind si actual po na si eksakto pong numero si actual din na pangangaipo kang si mga blind. Ayo po, napagkapot ko po yan sa imo. Taga po kayang mga parents na da po sinda nakaka-receiving kung ano man pong tabang mula sa RCB. Kasi day man po da sinda listado as in day po sinda nakakapag-participate. Ninhulingan po sa kakulangan ng informasyon. Ayo po. Kami po din medyo limitado din po kaya kami sa tao talaga. And salamat po nga ning maray dahil igaw na po kita mga community-based rehabilitation na iyo po ang trained personnel na mag-manage kang PWD. Kabali po dyan sa pag-gather ng data and si pag-assist sa INDA para maaraman na may serbisyo pong Resource Center for the Blind na ino-offer para po sa mga tugang tang may kapansanan sa paghiling po. Salamat po, sir. Salamat din po. Felix, dati may independent ka mo ngunya na ma-underpay na ka mo, napag-ulayan na hindo kung ang sa inyong serbisyo exclusive na lang sa syudad kang Naga or if is it si dati pa na pwedeng mag-accept outside Naga kasi para sa karamang kang gabus, ang RCB is nag-aako daw outside Naga. Felix, can you enlighten us? Okay. Thank you. Primarily po, syempre po, dahil we are using the Naga City Government Fund, primarily po, talaga, gabos po na priority, from the word po is priority. Priority mi po ang Naga City. Whether yaon po, under siya kang mayor's office or under siya kang PIDAW, priority po ang Naga City. Of course, may mga pagkakataon po na mga taga-ibang lugar, nagdidigdiman sa muya, pag sa iling mi po, nasimbaga na, si pangangaipo katong taga-Naga, tapos medyo may sobraman, nagtataga, share man po kami. Dahil naiiling po kaya ninda si mga best practices man, dahil po nga nita, ang Naga City po, buong region po, buong Kabikulan, siya lang po si may center na exclusive pong nagkikater sa mga tugang tang blind. But rest assure po na gabos po na services may always priority po ang Naga City. Kung nagtatabang man po kami, dahil na lang po yan sa siguro humanitarian consideration na kung yaon naman lang, tapos kaya may man lang po si services na hinahagad ninda, tigtatagatabangan man po sinda. Thank you, Felix. Salamat po. May saro pa po mula sa Zoom. Okay Si po. Miss Trinity Mayor. Siya po ang president kang UBOS, United Bicolano Online Sellers. Actually, more on suggestion ini. Sige po. Siguro magkaigwaman mga seminars para sa mga normal, sa mga disability, para maintindihan ang mga disabled. Okay po. Ang UBOS, open man na magkaigwa ng members na blind or any disabled na Ayan po. inclined sa pagnenegosyo. Opo, online. regardless po regarding po sa awareness raising, part po siya kang programa. In fact, may mga may mga institutions, halimbawa na lang po mga estudyante, mga senior high, junior high school, nagre-request po sinda sa muya na mag-conduct kami po mag-conduct ng technical na seminar kung paano i-guide si blind, kung paano i-handle si blind. Ginigibo mi po 'yan. And maski po nga sa mga malls, may nagkapirang malls naman po na conduct kami ng training na kung paano po i-handle si mga blind na customer. And maski sa pong agency, ang protocol mi lang po is mag-igdi sa muya, tapos magsurat po, address sa local government of Naga, lalo na po kung yaman lang digdi sa laog kang Naga sa establishment o kung ano man pong sa man pong organization, magsurat lang po sa lokal na gobyerno. And kami po, naggigibo kayo ng mga trainings technically para po sa mga may module po kami kung ano si kaipuhan na training kang sarong particular na grupo, ang sarong particular na services
para po sa ikakarahay kang mga visually impaired. So, napaka-technical po kaya talaga pag abot sa mga blind. And yun din po yan si Pigigibo sa mandato po kang sa moyang opisina. Siguro sa NCPC, ako po si Marion sa Yes, pa. NCPC. Apa. Dagdag po dyan sa information dissemination regarding sa sitwasyon, regarding sa kung paano ta i-handle, i-manage ang mga persons with disability. Kasi na pag sa sarong training, may na-attendan ako na may mga PWD, Yes, may mga po. disabled na habo sindang magpa-touch. So Apa, yung mga apa. ganun na mga protocol Yes, po. na daigabos na disabled ay kinakaputan dapat. Ay, po. May mga strategies po kita kaya. Sa hiling ko po, for information drive, yaon man po baga ang SEPIO, yaon man ang mga barangay na para sa massive information Iya po. system ta. Actually, part po kang program for next year is magkakaigo po kami ng mga series of Facebook Live seminar para po kung paano maintindihan si sitwasyon ng mga blind, paano po sinda i-assist. Ito pong sinabi ni Ma'am, part po ito kang sa module, may part po siya kang courtesy rules of blindness. So may mga strategy po na tinutugdo na vice versa, na daiman ma-offend si nagtatao ng service, and at the same time, daiman po ma-offend si blind na tinatao na ng service. In addition sa pigtaram ni Ma'am Marion, Felix, lalo na din ang mga person with disability na naka-wheelchair bound. Yes po. Lately ko lang naaraman na yan pala wheelchair, dahil mo basta pwedeng kaputan. Iyo po. So, May mga- garo-arog sa Indoman na they pwede basta itap. Iyo Pero, po. can you please? Halimbawa na lang po ngayon, kami pag ginagad, mo pwedeng guyudon, basta-basta. May mga tamang pong strategies. Halimbawa, baga ngaya, very common po sa nguya na may nagsasabi, pag nagsasabi siya, magamit siya kang word na nahiling, nag-iisip pa siya kung gagamitin niya. So, sa nguya po, very welcome po sa mo ang arog kayan. So, yan po, part po siya kang mga training na pigtataomi sa komunidad. And dako lang pong bagay din yan sa nguya dahil ako po mismo directly so nag-handle kang mga training na yan. Personally, ako din po nagtutukdo, nagpapa-seminar. Dako lang pong bagay. Halimbawa na lang po baga, kang nakaagi pong taon, nagpa-seminar po kami sa mga bangko, ito pong mga frontliners, kan mga bangko sa good government institution. And ako po mismo naka-encounter na dahil po naman sa pigtukdo nagibuninda dapat na para sa strategies kung paano kami i-handle. So, yan po. May dagdag pa na suggestion. This is with DRRM, Yes, Disaster Risk Reduction and Yes. Management. Kasi dapat baga promote na o sinusunod na yung inclusivity Yes po. sa anuman na panahon. Kaya magayunon po na yun nga ni po na may PWD code na pagtarabangan pagturuangan ang CDRRMO na Yes po. magkaigwaning inclusive to persons with disability man na training and kung Yes po. paano man ihahanda or ililigtas sa bawat Ayun po. PWD. Totoo po yan dahil sabi nga lang po, pag-abot sa disaster, so maski sa inman po pangangai po, iba din si needs kang blind sa disaster, iba din si needs kang deaf kasi sa mga naka-wheelchair. So very true po na rest assured po na noted me po ang gabos and maurulay po kami para po mas ma-improve pa si mga suggestions and ma-improve pa po sa mga services na piglatag mi kasabago. May saro na sana po sa online. May I Apa, call sige in po. po si Miss Evita. Hello po, ma'am. Okay ka na po. Ayan, si Mariners Naga. Evita Jimenez po. Sige, kung di pa man siya nakakapag-on, Sir June. Ma'am, na-mention mo sa CDRR. Siguro baka matutukan sa CDRMO ang standard protocol, lalo na sa mga blind. Kasi dapat igwa ng contingency or alimbawa, worst case scenario, dapat medyo inculcated na sa mga blind ang dapat gibuon. Ma'am Marian. Okay po. Ma'am Evita is online na po. Ayan po. Yung aking Wait lang, ma'am. Wala lang, nag-echo. Yeah, nag-echo po siya. I'm using my, I'm using my phone. Okay na? Wala, may tumutugtog. Nag-echo
echo yata. Yes, okay na? Go ahead, ma'am. Yes, okay, sige. Good afternoon. Maray na hapon po si Indong Gabos. Ako po ay si Evita Jimenez Tuason. Ako po ang chairman ng Board of Directors sa Mariners Naga at chairperson din po sa Mariners Canacman. So we have 3 campuses po. So dito po ako sa Naga and Camarines and Canacman. So I just opened my phone an hour ago tapos napakinggan ko ngayon yung tungkol sa PWD, specifically sa ating mga kapatid dyan sa sa blind. Ang akin lang pong comment is number 1. Una kasi nung binuksan ko itong sa session nyo ay akala ko meron ng draft na plano para sa IAP for Naga. So maganda nga ngayon parang merong consultation. And our brothers and sisters sa PWD are still asking kung ano ba ang pwedeng ma-enhance pa sa kanilang mga plano at programa. Ang akin lang po, kasi po ang kapatid ko, I had a brother, eldest namin ay PWD. Pero he died a long time ago. Ang amin pong laging kinukonsider sa bahay ay yung ability-based, yung kakayanan ng mga PWD, like nagpumasok siya sa isang eskwelahan na ang kanilang basis for promotion, basis sa kanilang pagtrabaho ay naka-base sa kanilang abilidad, not because of their disabilities. So ngayon na nasa Tabang Bicol din ako, Tabang Bicol Movement, which is also assisting yung sa mga natamaan ng disaster, itong mga man-made at yung mga natural disasters, ay nakita namin sa isang populasyon ng bawat munisipyo at city, dahil ang pinaglilingkuran po sa Tabang Bicol din ay all over Bicol, iba't ibang probinsya at munisipyo, nakita namin yung iba't ibang kakayanan ng mga kapatid natin sa PWD. So we are not talking about yung kanilang disabilities. We are talking about their abilities. Kaya mungkahi ko po kanina pinag-uusapan kung paano pa mai-improve ang ating programa sa iba't ibang aspeto ng pag-improve ng quality of life sa mga PWDs. Ito po, unang-una, siguro yung philosophy of looking at things na tingnan natin kung ano yung abilidad ng bawat isa. We have to empower everyone. Tingnan natin kung ano yung ability-based education, ability-based livelihood, ability-based yung capacity building ng mga skills and training. Dito po kasi sa Tabang Bicol, I would like to share, meron kaming isang maliit na workshop sa mga PWDs na yung kanilang mga livelihood ay kasama nila yung ibang mga may abilidad, kumbaga. Kaya hindi namin tinitignan na siya ay dahil siya ay hindi siya makakita, hindi siya makalakad. So, yung ability-based approach, tingin ko, bukod sa pagiging community-based, ibig sabihin barangay, dyan sa home base, kung saan ang lokasyon niya, yun ang tingin ko magandang mindset at saka approach sa pagtulong natin sa ating mga nasa PWD sector. I don't know if you will agree with me, pero marami na pong experiences at pag-aaral ngayon sa iba't ibang bansa na yung ganitong approach is more not marginalizing, it's more inclusive in approach because we treat everybody in the PWD sector as equal to all and not to be seen as being disabled or not being insufficient or incapable of doing things gaya ng nagagawa ng iba. So, suggestion ko, pwede kami makipagtulungan sa Mariners at sa Tabang Bicol na kung saan ay ako rin ang chairman sa Board of Directors na magkaroon tayo ng piloting tungkol sa ability-based education. Mungkahi ko, meron kasi kaming programa sa radio, DWNX, Radyo Marinero yon, di ba, sa Mariners. Baka meron tayong programa na 5 minutes na kung saan ay merong programa ang ating yung nasa blind sector natin, subsector. Kasi ang kanilang abilidad is more on their capacity to listen. Yung listening nila mas sharpen Kaya kapag may radio program, may communication system, bukod sa Zoom, actually inintroduce namin ngayon sa Tabang Bicol na bawat barangay
bawat PO na under ng Tabang Bicol ay magkaroon na lang internet ability, to enhance their communication with other POs and to share experiences and lessons of life. So, ang suggestion ko po, pwede tayo mag-usap-usap later on, ay yung ability-based approach. Kaya yung livelihood, pwedeng ability-based, makasama kayo dun sa mga gumagawa ng, meron po kasing project ang Tabang Bicol, gumagawa ng mga kandila, na citronella-based dyan sa may Kanakman. And they are now participating actually in online trade fairs sa DTI, members na sila ng DOLE, DTI and all. Hello, am I still being heard? Hello? Parang nawala. Hello? Hello po. Am I still being heard? Naririnig ba? Hello, mali. Okay. Wow, nag-echo. Anyway, ituloy ko na lang. Pwede naman ganun magtarap. Hello po. Ayan. Okay na. Nadadangog pa ako. Sige po. Kami po sa part may specifically sa blind and siguro po sa iba man na persons with disability, na-appreciate mi po ang mga arog kaya na pagtabang, mga arog po kaya na concern, and rest assure po na gigibuhon mi ang gabos para mas arog po kang concern niya sa education, arog po kang concern ni ma'am sa pagtukdo sa aspetong technical para kung paano si mga PWD. Siguro po by next week, baka po si Persons with Disability Affairs Office in general, makakadiscuss man po siya ng mga bagay na as a whole, as a persons with disability. Pero sa concern mi po, as sa visually impaired, sa blind, very welcome po sa ang arog kayo ng mga development, kung may matabang sa samuya, mag-urulay, and kung ano po si mga bagay na pwedeng giribuhon para sa karahayan man po kang samuyang subsector. Salamat po. Okay. So, salamat Sir Felix Thank you very much Chavez sa imong oras, and all recommendations, observations, and issues raised were documented. Ano na lang po yan sa Indo para ma-incorporate sa finalization ng plan. Thank you. Okay? Pakanta si Felix. I-recognize na lang po si mga online viewers via Zoom. We would like to recognize the presence sa Zoom ang Naga City Urban Poor Federation Incorporated. It's their anniversary today. Happy anniversary sa NCUPFI. And then si Ma'am Haning Pantek ang Ubos, ang online Bicolano, United Bicolano Online Sellers. Ang fellow board member si Ma'am Emily Galgal at ang baguming youth representative sa NCPC si Kani Kwang from LSP si Mr. Roy Banas, and then si Dennis Gonzaga ng 416th 416 space art space, sorry, and Federica Alim, and then we also have Rebecca Corpus of NCUPFI. And then, we also notice na dakol din pong mga viewers sa FB Live. Okay. So, ang next presenter ta po, igwa din, si Miss Evita Jimenez Tuason. Nasa Zoom siya, naka-register. So, thank you po, and sa pag-antabay. For our last presenter, ang last presenter ta is City Government Department Head ng Housing and Settlement Development Office or HSDO, si Mr. Rolando Campillos. Let us welcome him.
Sumuray na ako po sa Gabos. So sa Gabos po nagayinan nyo, sa loob po kaning lugar na ini, asin po sa mga nasa Zoom, online. So, asa mo pong opisina, ipo niya ang dating Urban Poor Affairs Office kayo ito. And kan 2011 po, na-elevate ining opisina ini sa sarong departamento kan syudad. Inaabot po niya na Housing and Settlements Development Office. Asin po, po katong na-elevate ni kang syudad sa sarong, pagiging sarong departamento, ako na po sinagkabot kang opisina. Ulo po katong sarong pa sa naling division kang City Mayor's Office from 1989 to 1999. Kang 1999 po, nag-assume ako as the Chief of Office kang opisina kang Urban Poor Affairs Office. Hanggang po sa na-elevate niya ni sarong departamento. So ano po si mandato kang samuyang opisina? Actually po ang opisinang ini po ang opisina kang siyudad ng Naga na nag-aasikaso kang mga problema sa urban poor sa siyudad. Duman po sa mga inaputang informal settlers, informal families, and kan po kan 2011 kang na-elevate po ni para maging sarong departamento. Nagdagdag po ang trabaho ko sa mga opisina, pati po si concerns katong mga low salaried employees kan city tungkol sa housing. So, yaw na po sa muyang opisina. Ano po ang objeto ka sa muyang programang ini? Hindi pong inabutang kaantabay sa kausugang program. Ang objeto po kani, para po si urban poor na sinasabi si mga informal settlers, maibalik po siya sa mainstream of the society. So, ma-strengthen po ang sa indang pakikipag sa lambuha o pakikiiba sa raw po kang gobyerno. And pandawa, ang pagtaw po sa inda, sa pahay kang programang ini, ning kasiguran sa indang iniistaran na daga. Baga man alimbawa na daypan matausan na ang kasiguran sa daga, ito pong sa indang naiistaran, pakarayon po, para po magkaiwasan ni sarong decente, asin ito pong livable na lugar. So, iyo po ni si magiging yun po na ang plano kan sa muyang opisina sa maabot pong 2021. Bali po ni kasumpay lang ni kami nagiging kang revised 2020 annual investment plan mi. Ang enot po dyan, ini pong Community Work Opportunity Program. Ini po yung inaabotang Enhanced Bayad Niyan Program. Igawa na po kitang dating bayad niyan program sa city. Ang bayad niyang program pong ini, yun po ni si pagtao ng oportunidad duman sa mga beneficiaryo ko sa muyang programa na dai po ning trabaho sa presenting panahon na sinda po makatrabaho duman sa mga pwedeng ipatrabaho kan syudad. Asin po sisweldohan sinda. Ito po nga sa pangaraal daw na sa inda magtrabaho. Iyong pong bayad niyang program kayo ang si kondisyon kayan, kabangakan sa indong magiging sweldo sa araal daw, mawawalat sa indo, sa pangangaipon nindo, asin ang kabanga, dapat pambayad po hindi sa lote. Ini pong enhanced bayad niya ang program na ni, ang mangyayari po digdi, doon po sa ginigibo may implementing rules kayo ni, bali po almost 80% kan sa indang makukuha, dapat po mawalat sa inda. Asin po si 20% po madalagan sa pagbayad din sa lote. Ano po tagwa ka tayong programang aral ka sa next year? Hindi po kasi sabi ko sa bago, offshoot di kan magiging kang sinaging revised 2020 AIP mi na kung saan tinatawag ta po ninsan sa itong mga beneficiaryo ta na makagawang trabaho dahil po sa nangyari pong pandemic mo niyan. Dara ka pong COVID-19. So, aramtaman po baga nakadakol mga beneficiaryo kang programa na TOs, asin po mayong kakayanin ko niyan, na makakuha ng sustainabling trabaho. Kaya po, naisip na po ang programa ini. So, sa revised 2020 AIP po, ikaw naman nakatalaan kami ng almost 6 million ito. So, bali po ni kadagdagan na lang ni, sa next year, nasa 3.2 million pesos po ang kaibuantang gastusin para digdi. Asin po, may target beneficiaries po kami digdi, family beneficiaries po na
nasa 660. Actually po, ang bayad niyan program, si regular bayad niyan program, yearly po, may pundo ito. So, i-enhance pa po yan, sinadagdagan tayong milyones na pundo para po sa programang ini. Para makatabang naman sa mga mayong-mayo sa ngunyan. Pandu, next slide, please. Acquisition of land, almost 20 hectares po yan, for socialized housing. Ini po for current housing need through direct negotiation or expropriation. Sinasabi ko po rin na for current housing need. May gini mo po ang city, sa pagi po sa muyang opisina, asin po kang Naga City Urban Development and Housing Board, nisa pong plano. Ito pong inabot na 15-year certain plan kan syudad. Na kung saan po duman, pinag-alaman po kang housing board, kan sa muyang opisina, kung ano na po talaga kung ano po magiging plano na programa para po sa mga kinapaborehan. Sa loob po ng 15 taon po, kan 2017 hanggang 2032. As in, man po diba na sa ngunyan po, kan 2017, may backlog po kita sa housing needs kang Naga na nag-aabot po sa more than 17,000. Kung sabihin po kayan, may 17 mil na pamilya na nangangailangan po ng housing sa Naga. Dahil po sinasabi na gabos po yan para sa informal settlers o informal families. May parte man po dyan, ito mga may trabaho na pwede magkuha sa mga subdivision. So, sararo pang numerong iyan. Kaya po, base po naman sa ginibong planong ito, may kaya po itang i-purchase na at least 20 hectares para sa current housing need kan syudad sa next year. Asin po na ngayon po kita ni almost 100.60 million pesos po dyan. Sana po makakuha kaming nakulang pundong iyan para sa pag-acquire kayo. Ini po, land banking or acquisition of additional 37 hectares of land for housing backlog. Ini po, itong sinasabi ko sa bago na may 17 mil kita na housing backlog na dapat po kaya, dahil na nisarili na gigibunto lang na masimbagan si pangangay po kang current situation, kundi po, dapat po si backlog sa housing need, dapat po simbagan tamang ginara ito. Para po atis, pag-abot kan 2032, maana po kita ng housing backlog sa syudad. So, kaya po anta po na taon-taon may additional kitang next year, dapat may additional kitang 37, sana lang po si spelling ka additional dyan, 37 hectares po for housing backlog. Yearly po, nairaman po ang number na yan, kang hectarage dapat ang makuha. Pero po sa next year, kaya punta po ng 37 hectares. So, nangangay po kitang almost 185 million para sa programang iyan. Ini po ang bagong innovation na gigibunta sa programa kang para sa urban puro sa syudad. Construction of the first low-rise housing building unit and completion of site development of the project area. So, saan po balag po ka syudad, nagibon ini. Ini po, binabalag po ka syudad, nagibon ang first low-rise housing building unit po, duman sa Barangay Mabulo. May binakal po kaya duman ang syudad, ng daga, sa may pasiring pagdaykon, na balag po, ilag po ang sarong unit kaning low-rise housing building unit na ini. Ini po sa pagkikipagtabangan, kang syudad, asin po, kang National Housing Authority. Olo po, mapakaming muwa kayo ni, kang NHC, pero po, nagdumana po ko sa NHC, asin po, inagad ko po sa indang opinion, kung halimbawa, matapos mo na po, magkagawa na kami ng pag-urlay talaga, o magkagawa na kang kasunduan sa bagay na ini. Asin po, sinda po, willing sindang tabangan ng syudad para po, ma-realize ang first low-rise housing building unit na itutuglog sa syudad ng Naga. So, kaya lang po siguro mga 4 to 5 stories lang po niyo na dahil po kita mga ngaipuning dahil require ang elevator sa pag-sakat sa property. O po, itong mga, siguro po, itong mga nasa PWD sector po, tatawan na pong preferensya duman sa baba, sa first floor, para po accessible para sa inda. Ayan po yan. Yung mga inisip ng sistema sa bagay na ini. So, nangangay po kita almost 70.30 million para po sa building na assisted development kasi kan lugar. So, ini po, bali, rotonary po sa mga opisina.
sa pagpapabid ng mga subdivision survey approval po. Ngunyan po, sa next year, igawa po kami 5 sites na pag-identify na papuruan po ang survey. Ang pagpapapuro po ang survey, kay punta po ni para po matituluan po si mga daga na pwede na pong i-distribute sa mga beneficiaries kung sino po bayad na sa Samuya. Asin po, pinag-enjoy po ang tabang kang ang DNR para po sa joint undertaking po na kung saan po itong mga public lands, hindi po sa Naga, na kung saan po ugahan kita mga beneficiaries na pinaglaag, may masurvey po ninda under Republic Act 10023. Ini po baga ang residential patent law. Sabi, may mga public lands po kita na considered as residential na untitled. Ganyan po, ilalagta po sa programang ini. Asin po, ang di na po, trosenro, ang matitulo po kan daga. Mapatitulo kan daga. Asin po, iyan po ito nang i-distribute sa mga beneficiaries kang programa. Ang sunod po na activity is the construction and development of community facilities at 12 different communities under the socialized housing program kan city. So, may mga urban poor sites po kaya kita, o project areas na may mga kulang pa po mga facilities, infrastructure facilities na inilaag. So, naka-identify po kaming 12 kayan, asin po, next year, saro-sarobi po yan na hingawa na may bugtak ang mga kaipuan na fasilidad na ini. Hindi po, bali continuation lang po kasi processing katong documents for the legalization of occupancy of non-beneficiaries of the program. Pinuna na po yan 2018 dahil po may sarong ordinansa po na kung saan nagsasabi na si mga bagong beneficiaryo na nakabakal ng rights sa mga urban poor sites pwede po sinda mag-apply for legitimization kan sa indang occupancy sa daga. Kasi po, pig-process na po pipuna na pag-proseso kani. And actually nga po, natapos na si pag-apply kang March 5, 2020. Sa ngunyan po, nasa proseso kami kang pag-proseso katong kansa ng mga papilis para po sa ultimately para sa pagbalyo na kang diretso sa dagat sa indang nabakal sa side ng mga pangaran. Dikit mo lang po ang pundo dyan, ordinary po routinary siyang trabaho ng opisina. Iuman po ni si inspection, monitoring, and validation of sites in status of occupancy of beneficiaries na kay po ang pong maray. Kasi po, sugo man yan kang Naga City Urban Development na Housing Board para po masigurar ta na ang proyekto kan syudad para sa urban poor po, nagiging negosyo kasi mga professional squatters. So, may punto po kita para dyan. So, dire-diretso po yan programa kan sa mga opisina. Sa tabang mo na po ang Naga City Urban Development Housing Board. Sunod po, completion of site development of Liberty Village and construction of new access road to the site from the main highway. Magayon po ng barita, dahil po, ini pong access road, pasirin po duman sa main highway, Balatas, Karayan sa Isidro Road, pakabalyo pong tulay kang Balatas, may gigibong pong bagong tinampo dyan, ang syudad. Dahil po, si Mayor po, na encourage po, ang pagtuod kan duwang pamilya, na ito pong dagang ngagian, pasiring duman po, idunar sa syudad. So, bali po, ang lakbang kan tinampo po, mga 10 meters po kasi po, naugma po ako na encourage ni Mayor na magdonar po si duwang pamilya sa bagay na ini. And pag tapos na po ito, magiging maray na po agi ang pasirin po sa Liberty Village. Ito po ba inaabot dyan niya na sa bansag na La Presa, na kung sa'yo po almost 300 families po ang naka-star na sa loob na ito. So dahil na po sinda kayo po mag-ikot pa duman sa may puro, na medyo salit antinan po, asin po, difficile makalawag ang auto, di po, diretso lang yan, tumbok na mismo ang Liberty Village na inaapod na ini. Ulo po nga nito, subago, baka nga po mapunta si construction po ngunyan na taon, baka po maglampas pa ng Disyembre, kaya po binali ko po sa AIP for the next year.
Sunod po, ng issuance of contract to sell, deed of sale to all beneficiaries of the program. Si mga beneficiary po kang programa, pagkatapos pumatawan siya ng lote sa bahay kang programa po, kaya po may pong tawan siya ng contract to sell. Kung nagbabayad pa po siya ng padikit-dikit o sa itong bagang term payment na inaapod, and kaya po ang tawan siya ng deed of sale. Kung siya po bayad na, duman sa daga na sa indang, nai-award sa inda, hari sa programa kang syudad para sa mga urban poor. After that po, ang masunod kayan, pagkatapos kang deed of sale, si titulo na po kang daga, na dapat itao sa inda. Sarot po sa paghahagad mi sa syudad, dahil po may plano ang city na i-reorganize po ang opisina mi, ang pagdagdag po ng plantilla or permanent position sa muyang opisina. Kami po kaya, pagkatanda ko, pakalago sa opisina iyan, kang 1991 po, nagpuna ko sa opisina iyan. So, dikit pa lang po ang samuyang proyekto, pero po, dakol na kaming tao kadto. Tanda ko, nag-abot nga kami 20. Ngayon po, dakol ng proyekto, pero po si Taomi, dahil man po naglampas sa 20. So sabi yun, kadakol po kayang kaipuan kaming gibo, na dahil mitulos gibo-gibo sa panahon, takulang man po kami ng tao. Ang kaipuan mi po sa opisina, dagdag talaga niya, si mga technical men, women, na makakaputpukan sa muyang programa tungkol sa pag-survey, sa pagproseso po ng mga papilis, sa daga, lalo na po sa pagpapatitulo ng daga sa paglakaw sa BIR, sa DNR, sa ROD. Kaya po mga empleyado may kakayahan sa mga bagay na ini. Kasi po yan po inaagad ko po kay Mayor, asin po sana po next year sa pag-reorganize sa muyang opisina, maitaw na po ang inaagad ng plantilla positions na ini. Sa muya po sa opisina, kaya piramal lang kaming permanente, ang kadaklan po sa muya, casual and job order employees. Next year po, bago na po ang opisina mi dyan, sa may likod kang People's Hall, may stage po. Ang bago mi pong opisina, yaw na po digdi, sa likod po kaning Sipyo. Yan po dyan na building dyan, na garo classroom po ang style. So, may 2 classrooms po dyan na dyan po kami malipat. Mas dakula po siya compared sa present office bingo niyan. Dahil po duman, may po kaming social distancing duman. Taray-tahid po, medyo pikiting maray. As hindi makakabilo ang sa mga pagriba sa pag-ibukasan ng trabaho. Diyan po medyo nahiling kung mas maray, mas mahiwas po yan para sa inda. Sa likod po, yung building po dyan sa may likod kanibagang training hall na ini. Ito po dyan sa baba. So, dyan na po kayo malipat. So, halapalaro lang po siya, pero po mas mahiwas kaya siya compared sa dati ming opisina na medyo po compact po, maray. Ayun po. Taray-tahid po, minsan natatakot man po dahil sa ngunyan panahon na may pandemic po, taray-tahid po talaga. Kaya required sa opisina po na perming naka-face mask sa loob. Saka, ngayon po, may kaya na, reglamento tungkol sa face shield, naka-face shield. Sunod po. So, yun na po si masunod, si titling of properties acquired by the city for KSK program. And individual title of lots awarded to beneficiaries. So, after na i-award mo na po si deed of sale, ang masunod na po yan, kung kompleto na po si approval kasi subdivision plan and napatituloan na po niya na individual sa ROD, mataon na po kami ng titulo sa daga. Ang iba po kaya, dahil may nai-release ang titulo sa inda, minsan, takong dahil pa man bayad sa mo. So, ang requirement po, pagbayad ka na po, saka po kayo ma-release ng titulo sa imo. So, and may mga properties po ang city na na-acquire na dahil pa na titransfer ang titulo sa city. Meaning to say, bako pa po yan si individualized title na para sa mga beneficiary. Kundi si titulo mismo, halik duman sa original owner na Nabakalkan City, na daga, na dapat may transfer na to sa city. So, after po kagawa na pong titulo, individualized na po si title, so pinili na po kami mag-award
kan titulo, duman po sa mga beneficiaries kang programa. Duman sa mga bayad na. So, regular po ng program, ulo po kayo pong ilag sa EIP ta ini. So, ini po si personal services, GO and contract. Yun po na si inahagin yung pondo para po sa pagsulit ko itong mga job order and contractual employees kan sa mga opisina. Sunod po ining partial land development of one-time, big-time socialized housing project of the city and completion of infrastructure development projects, si roads, si drainage system, water system, electrical system po. Ang city po ko may plano po mag-acquire niya ng almost po, ito mas bago po ang pag-present ko, mga almost 20 hectares po property, 20 hectares na lote sa ngunyan. And kabali po kayo sa pag-acquire sige kagastusin po sa pag-develop ka yan, as in po, kabali na po yan digdi sa AIP for next year. Na ang budget po is 30.30 million. Gusto po kaya, paka-acquire mo yan na taon, next year, may i-develop na po yan para po si programa kan city para sa urban po, masustain. As in, masimbagan, may si pangangai po sa ngunyan. So, next slide please. Hindi po ang sarap pang iniisiping plano, nagibuhod. Minsan po, kung nagkaurulay kami, ano na kung may mga pagbabago tang gibuhon sa samuyang housing unit, nagigibuhon, itutugdog sa paayang programang ini. May nag-present po sa muka to, na kung pwede po may nag-present po na kung pwede hilingon mi, kung ang ito bagang van, container van style bagang housing unit baga, kung pwede mong i-adapt sa city. Dahil mas tipid ini, bago magastos, kisa kang regular na housing unit na kaya punta mag-simento, kaya punta maggamit ng mga hard materials, hardwood o steel materials na niyo. Pero po na yung container van na niyo, gano'n po, si container sana, papakarayon lang, mas madaling ilaag, and pusog pa dahil made of steel baga po ang kuya ng container. So, iniisip po na magkagawa ng prototype ka na itugdog sa sarong resettlement area kan city. Pag maray po, asin po, manageable ang gastos, baka po mag-adapt po kami kang araw kaning sistema sa mga urban poor sites. Ini po saro, panguri siguro po ini bing urban gardening, greening of vacant spaces. Saro po sa mayor na programa kan city ko niya, ipo itong pagpapa berde kan sa tuyong pong kapalibutan. So, nag-adapt po kami sa programa kani, asin po katabang ko po dili ang Naga City Urban Federation, na magagawa po kani, urban gardening ni and greening of vacant spaces na sa mga urban poor sites sa pagde-develop po kayo sa rong subdivision kaya para sa urban poor o sa imana subdivision o arim na subdivision, kaya po talaga may space yan para po sa greenery. Base po sa rong ordinansa kan city, dapat 2% kang area kan sa rong subdivision na ilalag sa Naga, dapat po allotted po yan para po sa greenery o sa mga pagtanom ng mga kahoy. So, ngunyan po, si mga nakaaging proyekto kan city, kamay pa rin ordinansang iniyo, nagkagawa lang po kita mga vacant spaces po, pero po may po itong area for urban gardening. Kaya po ngunyan, ito mga spaces po kato na, espasyo po kato na ngunyan na bakante pa, bakad sa paagi po kang programang ini, tataran naman po ito ng mga kahoy, asin po mga fruit-bearing trees para po at least maging berde ang kapalibutan sa lugar na iyan. And si mga masulot pong project areas, dapat po talaga itong sinasabi kang lay na 2% o 2% kan total land area, dapat po allotted po yan para sa urban gardening. So, sara lang po ang spelling countries dyan. Dapat double E. Ayan po. Dapat double E. Ayan po. So, sarap sa computer. Sarap po since po, acquisition of new office equipments po ni, since po mabalyo kami, and kadakol po kaming nagkapera pa mga additional employees na piniidigdag sa muya, kaya po rin po ang bagong office equipments,
laptop, ay po mga laptop computers na niyo, air conditioning units na ni, kay po yan. May 12 volts car battery pa nga nakalag po dyan. Dahil po ginagamit po yan sa, baka po sa auto yan, gagamit po yan sa real-time kinematics being or instrumento sa pag-survey. So, kaya po yan. Ayun po. Ang gamit po sa pag-survey dyan sa opisina, almost po, kung kupintang cost, more than 1 million yan sa survey equipments lang. Next slide, please. So, yun na po pala ng pinakahuli sa Sambuya pong iniisip na plano para po sa sunod na taon. So, I'm open for any question po. Okay, so sige, thank you, sir. Sir Rolando. Anong nickname mo, sir? Rolly po, Rolly. Rolly. Okay, si Sir Rolly. So, may mga questions. Ay, tataraasan na ka talaga. Si PWD President, Sir John, go ahead. Okay. Nagkapiraan sa kong hapot. Ang iba seryoso, ang iba daig. Pero yan. So that Dikit we lang can give mga way. 20. Dahil joke lang po. Medyo makatungkaan na kaya, maurano Okay. pa. Okay, inot na hapot. Taano or na-try o napag-isipan na ba nindo or kang grupo nindo na magkaigong tenement type na arog kaniyo? Iyo o dai taano anong benefit, disadvantage? Can you share po sa indong medyo kaisipan si grupo nindo, Manoy? Salamat po sa paghapot. Actually po, halo mi ang pag-isipan yan. Siguro taon ta kaning background sa bagay na ni. Katong 1990s, nagkagawa po ko taning sarong pag-aadal, pinagasugo po kan syudad, tungkol sa paghapot, kung ang mga informal settlers o informal families, willing sinda na magkaigwa ni sarong araw kaning sarong araw kaning proyekto sa city para sa inda. Ang naglawas po naman kadtong panahon, mga 1990s po, early 1990s, dahil po sinda willing po. Po. Dahil po, kato po yung panahon na to, di po sa city po, kadakol pa kitang espasyo na kung saan po, pwede pong magtago lang po ni sarong lote na pag-iistaran sa inda, okay na sinda dyan. Po. So sabi, ngunyan po kayo, nagkabot ang panahon na ang daga po sa syudad ng Naga, sa sentro, pinaka-sentro, grabe na pong mahal. Kahit po, nakakuha kita, tawag ka pong example, kato pong panahon, dyan sa may parting Pakol, ang daga dyan, kang nakabakal mo yan, nasa 15 pesos lang po yan, per square meter. Pero po sa ngunyan, ang daga po dyan sa Pakol, nasa 3,000 pesos na. Alam mo, 15 pesos, pasiri sa 3,000 pesos. Mas lalo na po ang presyo kang daga sa sentro. Tayo po binabalat ang lugar na yan, ilalag po yun sa mga parting Mabulo. Pakabalyo lang po tulay kang Mabulo. So, mahal na po dyan ang daga. And panduwa po, ang kadaklang pong nag-a-apply, ang reklamo kay Ninda Perme, kung ilag mo kami naman sa parting Pakol o Carolina, haray po yun sa samuyan trabaho. So, pinag-consider ta po yan, as inapot mo naman po si mga tao niya, pinag-consider ta ang bagay na yan. Si karayuan sa trabaho, kasi po kung alimbawa, mahalaga kang proyekto ni, si magiging benepisyo sa inda. Kung dyan sila sa lugar na yan, naharin sa trabaho. So, ang sabi po nila, mas maray na, dyan na lang siguro kami, taharin sa samuyan trabaho. Kisa kung rarayo mo kami, ayun, ang problema mo naman, ang para pamasay pasirin naman, grabe. Ang gastuson sa inda, sa parte inda, grabe. Si Urs mawawala sa inda. So, yan po sinaging konsiderasyon. Okay. Sa Indo po, Manoy, na-consider ba sa Indo ang readiness kang design kang harong on DRR? For example, prepared ba ini sa mga calamity? Or ang type or shape of design of village is kayang mag-accommodate ning possibility way na kung in case may calamity, mas accessible? And na-consider ba digdi ang environmental impact na halimbawa si design kang harong na medyo may saludan ng uran or for example sa basura kang grupo na saro yan sa problema kang mga taraid na harong si basura and si environmental impact niya, Manoy? Pag-consider mo po yan and sangunan po kaya kaulay po ang National Housing Authority para po sa gigibo na design kang Loras Housing Building Unit na yan. And sa inda po, aram ko na pag nag-iibos ng design, kinukonsider po nila kabos na factors na iniyo. And actually po, 2 weeks ago,
nagpa-soil boring test nga na po naman sa lugar. Kung saan po iniisip na ilaog po itugdok ng unit na ini. Ito po ang pag inaadalan po diyan ang kung katagas ang iraram kandaga para po ilag ang sarong building na ani. 2 weeks ago po nagpakandak kami kayan sa saro pong pribadong inhinyero. Inalat ko lang nga po si result si test ninda para po itao ko yan po sa National Housing Authority tayo nagad man po ninda yan. So siguro po dahil kami sa parte ka syudad na ipapadagos po ang sarong programang ini kung dahil po yan mahihiling ka syudad na iyan po pigmeet si standard po na kung saan lalo na ito bagang si stability kan si building. Tangon niyo po bagang naglinog duman sa kataingan. So dako lang na disruso. Dapat po sigurado dapat po ang building na yan kung magkagawan araw katong linog, stable po siya. Dahil siya and panduwa, dapat po mamit man ang standard tungkol duman sa sinasabi ko sa bago si PWD. Po. Naisip ko man po na dapat po tawang prepare siya ang PWD sa lugar na iyan, talalong lalo na sinda, ang may dakulang kadipisilan sa istaron sa ngunyan, actually. Sa last question, si Manoy na nag-raise up. Madali lang Manoy, recognize. Ate Emily, hello. And ganyan po, sa question ko, ining idea ang inibako ni Hali sa idea kan sarong president na PWD sa Pakul. Haloy nga lang pig-mention sa ko na ano daw ngayon magkaigwaning sarong arog kaning urban poor or para man nga sa mga PWD talagang TOs. Naglaog na daw yan sa grupo idea nila or baka pwede mong mai-suggest para sa karahayan kang ibang person with disability na magkaigwang village din or sarong area din sa design baghang village pero si mga person with disability applicant medyo i-groupings din tanganing si mga naka-wheelchair magturoro pa iribanan man sinda medyo mas magayon si location ninda accessible and convenient sa inda kasi kung susundon sila madali. Okay. Manoy, baka pwede man magkaigwang PWD village sa Naga, maisipan nindo. Manoy Dan, baka po pwede. Sa kuya po, magayon na, kaya po yan, magayon baka po nisa kong idea sa Pakul po ng President. Magayon pong idea po yan, suggestion po yan. Ako po, masuporta ko sa bagay na ni. And ang programa pong ini, padangan po ang PWD. Tama lang nga po, nagkapira mga PWDs, ang nailipat mo naman sa St. Clair po, si mga kadaklan po, si mga nagmamarasay naman sa plaza kayo, ang siguro po tulutong nailipat, tawan ming lugar naman, na magkaigwasin ng lugar. Medyo po masarami pa to sa sentro. So kung mas marami po sa kuya, na magkaigwasin ng araw man kaya. And may ordinansa po, alam ko po may ordinansa na nagsasabi na certain percentage kan lote na ma-generate sa sarong bagong subdivision para sa urban poor, tataong prioridad po ang PWD and ito bagang sa Queen na ata po kabali pa nga duman. Iba man separate na ordinansa ang Queen. Ang priority kaya sinasaan lang yan, may figure hypothetical lang yan Pwedeng iyo, pwedeng dai, pwedeng saro o pwedeng duwa. Baka pwede man magkaigahom certain specific quantity na at least minimum 2% kaya na baka pwede. Pagtanda ko po, garo igwa duman, garo ko lang po kung dahil po na pasalagar 5% kasi total generated lots garo. Basta may figure po duman na pigsabi. Sige Manay. Ma-coordinate po ako sa iyo para ma-relay ko man sa grupo kang person with disability. May pong problema. Salamat po. Okay. So, from CPDO. But we would like to recognize our Zoom, nayaon si Manoy Dan. Hello. Long time no see. Our previous chairperson ng NCPC po, si Manoy Dan. President Urban Poor. Federation. Federation. May hapot. Alat lang po. Si Sir Campillo, si Sir CPDO ang nakalinya po. Maya na Manoy Dan ha. Ipaabot ko lang po si discussion katong Local Finance Committee katong binibilog pa ining AIP. Narisa kaya ninda na sa mga department, perming HSDO ang pinakadarakula ang project cost na about 100 million, 185. And natitipon siya duman sa purchase of lots. So, anong yata ang hapot ninda, kada taong na lang yung permi ang naka-allocate. So, gusto mi lang pong maaraman kung ano ang explanation nindo. Kaya,
Asa ko po, mabalik ba ko gid sa sarong hapot. Tano daw, pag nilag biduman, nagigibo, nababakal man ang gadyan. So, ipo ba, dae. Kaya po, sa EIP po ba, kaya po, tang ilag, magigita gira na plano para sa sunod na taon. Kaya po, nilalag migrari siya. Tapos siguro po kung, alimbawa, this year, nagsabi kami ng 20 hectares na yan, nabakalta, next year po, di ko nilalaog. Since na, dito man po pwedeng, di man po kita pwedeng magbagal ng daga, next year, kung sa EIP ta, kaya po, pilalag ko gira siya. So, di ba igwa po kita kan shelter plan kan sila na ratified naman ba po kan sanggunian panunsod. So, siguro, depende sa backlog, i-compute ta kung piraman ang needs ta for sa lote, for the planning period. Or, i-breakdown ta siguro for this year, firming how many hectares do we need for this year. So, bako garong lakdoan na ilaag tagabos. So, minaabot kitang 100 plus million per year. So, very big. Actually po, ito pong biglago na figure yan, yun lang to si para sa next year, sa 2021. So, gusto sabihin ko yan, 2022, may bago po yan na figure malaog dyan. Dahil po, sa 2022, dapat may bagong backlog na naman na number na pwede kong nagigibuan kong plano. Kaya po, nagbabago po siya. So, ini po, pwedeng magbago siya sa maabot naman natin. Ayun, mabago siya. Precisely, And mabago. considering na dahil kita nakabakal, Madagdag. i-mention mo pa rin na kaipon bakalon. So, aro ka na. Ang objeto po, sa 2032, dapat po, gabos na housing backlog kan city, matapatan ta na. Takunday po, sige-sige sa nandakol yan. Tapos sinabi ko sa bago po, na by katong last 2017, may almost 17,000 kitang housing backlog sa nag. May saro pa po akong hapon. Manunungod po sa urban gardening and greening of vacant spaces. Nambita man kaya po katong local finance committee na why not ngedaan na itautan na lang sa mas may kapas na department ang mag-conduct kaniyo. Arukan, for instance, City Agriculture Office, or for example, city environment. So ano po ang pagkakaiba kanita? Inot garo siguro kung amenable ka mo na kung ipapasa ta ini sa mas may kapas na department, or ano po ang justification kung gusto pa nindong kamo ang magani? Actually po, aning programa ngini po, garo pinaagi mi sa contest sa mga urban poor associations, so homeowners associations. Po. Katabang ko po dyan, actually yan po nagdadaw si Dan, DVC. Katabang ko po dyan, Naga City Urban Poor Federation. So kung halimbawa po, mas maray kung sa insinda magkapot kayan, so ako po, willing ako magsuporta. Apo tama po dago si Dan, sa bagay na yun, araat yan. Yan po, kapig ulayan mi na yan, na tarabangan kami sa bagay na yun. Pero kung mas mapapakaray po, na maray, na sinda magkapot kayan, so masuporta po ako sa parte niya. Bali, nahaputan ko naman kaya po, Madam, si City Agriculture. And sabi man ninda, willing man da sindang magtaong technical assistance sa ano. And sabi nga ni Maninda, mas maring nga garo kung ang budget sa department na concern. Kasi basta sa inda na lang da ang technical. So, mas marikot po. Di, tarabangan na lang kami. Thank you po. So siguro may lang ako, follow up ako doon sa observation kang CPDO about sa planning, di ba, na may mga backlog. Bakit may mga backlog? If our plan is unmet or hindi natin siya na-realize, baka kaipuhan tang i-review, i-assess, i-evaluate. Kasi po, sa plano kaya, pag sinabing plano, dapat we have a valid indicator kung taano dahil siya na gigibo. Kung permita siyang nilalaag, failure siya. Kung programa ta siya or services siya, tas data man siya na-realize at the end of the year, something is wrong sa satuyang plano. Siguro po yan ang pag-isipan lang. Okay, so that's for the plan, sir, ha, para effective kasi servicing kayo eh. Sige po, may online si Manay Dan, may question. Sige po, go ahead. Okay, sa labas. Malinaw ba? Natatawag ba? Okay na.
Ini. So, duman po sa inot, duman sa presentation ni Engineer Campillos. Good afternoon, Engineer. Itong manunungod sa urban gardening, no? Pinagulayan po ni Engineer Campillos yan. At itong sa iyang concept, ipasa niya po sa Federation para i-refine, no? Ngunyan, i-incorporate niyo po siya duman sa samuyang programa for the year. Itong may titulo na sapat at masustansyang pagkain sa tabi ng bahay natin. So, pig-launch niyo po siya officially kasubago sa Uswag Balatas kung saan si samuyang model garden, yan po duman, presente po si mga opisyalis kang syudad, si Mayor. So, officially po, pig-launch yan. And ito pong programa kang HSDO, ni na Engineer Campillos, naka-incorporate na po siya duman bilang itong pagtauning incentives duman sa mga participating organizations and individual. So, may duwa konsepto, itong community garden, as in itong individual household garden. Itong community garden, ma-focus duman sa pag-produce ng mga seedlings, no? Pag-produce ng compost para sa sustainability kang programa. And sarong source din kang si livelihood. So, nagpapasalamat kami kay Engineer Campillos na nilaagmang giraray sa programa ninda for next year, ano. So, ganyan, duman kita sa medium rise or low rise housing, no. May nabanggit si Engineer Campillos na may plano ang siyudad sa Mabolo as in sa Santa Cruz. Last year, during the consultation na arog kay ni, sinabi ni na ang samuyang advocacy, itong inaapod na People's Plan. Ano tong People's Plan? Gusto sabihin, si tao kabali duman sa pagpaplano kang housing, lalo na ining medium rise, no? So gusto sabihin, dapat pre-identified na si mga beneficiaries na ilalaag duman. Pangalig makabali siya duman sa pag-monitor kansi project. Dapat nga kung may pa na-identify na site, dapat kabali sinda o sinda mismo sinagsasabi kung suitable ba itong site para sa inda. Dapat sinda din kabali sa pagpili o pagplano kang disenyo. Ang pag-monitor kan si construction, pag-conceptualize kan si building, dapat kabali na po sinda. Sinda po si maistar duman. Sinda si masabi kung nadadapat ba itong istarahan ninda. And ang pinaka-importante po dyan, sa medium rise, dapat ugwani itong inaapod na state management, no? Kung saan, sinda po talaga sinagmamantiner kay itong building. May mga nadumana na po kami na mga model, mga tigtugdok kang Social Housing Finance Corporation sa Metro Manila. Eh magayon po si naging resulta ninda kasi si mga tao mismo si nagmamanage, including itong pagmantiner kang mga building, no? Si pag-mantiner kan si organisasyon, si pagdisiplina kan si mga members, si paglaag ng mga livelihood. May saro kaming binisita sa Valenzuela kung saan
Magayon po, nagkakapirang building siya on sa Inda, more than 1,000 ang beneficiaries, pero namamanage po ninda, ugasin ba ng mga nilaag na mga, mga wheat market, small na hardware, sa laog kang community, sinda mismo po si nagmamanage ka ini. So, baka kami, pigsasabi mi na, baka mapipwede na arugon ta itong konsepto kang people's plan. Tama gayon si naging resulta. So, yan po si Samoyang, si Samoyang advocacy na kung kita malaag ning paharong, lalo na ining mga haralangkaw ng iniyo, 4 to 5 story, dapat kabali po si mga tao sa pagpaplano as in sa pagmamonitor. No, para ma-ensure ta na itong mga nilalaag na mga materyales kang contractor ay nasa standard. Na monitor ta yan. Magayon po si konsepto kang people's plan. Kami gusto nga nang i-share ini sa sa housing board na ngalig ma-adaptar ta po. Ma-adaptar ta po si concept. So, yan po. Ngunyan, sunod itong mga plano, ang backlog ta po, base sa Samoyang record, na hali din sa HSDO, kami po kaya ang nagbabalidate kay itong mga pending applicants na more than, siguro ngayon, mga 7,000, 8,000 pending applicants. Based sa Samoyang record, uga po kaming 1992, 93, 94, 95, hanggang 2015. Yan po ang Samoyang record. So, dakulong po siya. Pero, ang sabi mi, para ma-ensure na dahil na aawardan itong bago pa lang na aplikante. So, importante po na sa pag-award, dapat sinusunod ta kung kasuarin siya nag-apply. Halimbawa, ang konsepto po itong garo sa bangko na may numero, we are serving ngaya number 5. So, dapat arog nang kayan sa HSDO na we are serving ngaya applicants for 1995. So, itong mga aplikante, pakahiling ka yan, dahil na magpaparadag sa opisina. Di ba? Mahiling lang yan. O pwede nga ning gamiton si technology sa pagpapalo para dahil na nagpapara dyan sa opisina. So, in that way, ma-address na siguro itong mga backlog. Kung ka-apply lang, natatawa na tulos, tapos itong naging hinanakit itong aloy na nag-apply, bihira mag-follow up, haloy-haloy na, then natatawanan. So, yan mga suggestion mi po yan, na haloy mi na din po yan na pigsasabi, na hopefully, sa maarabot na ining taon, mangyari yan. Kami po sa Naga City Urban Confederation, willing po kami na magtabang sa HSDO. Kasi ang HSDO po, si Engineer Campillos, partner mi po siya sa programa. So, gusto mi po na makatabang. And itong pong mga suggestion kang federation, baka po ma-consider. Kasi may mga model po kita na naging successful. Kaya iyan po si gusto ming gusto ming ipaabot sa Engineer Campillos. Thank you very much po. Okay, thank you. Thank you, Manny Dan, sa imong observation. Ayan. Okay. Okay na. So, ma-reply ka, sir? So, may mga concerns sa Iya po. President?
Ano po, subago baga, sinabi ko na may plano itong tungkol naman sa low-rise housing building unit na tutugtog sa Mabulo. Actually, sinabi niya po 2 lugar. So, ang iniisip nilang una po sa Mabulo. And ito po, plano na Gibungkan City. Ano po si Tauta, kaulemi ang initsi sa bagay na yan. Alam mo baga, ang initsi, sinda ang may mandato sa gobyerno nasyonal para sa pagtugtog ka mga arugan ng mga strukturang ini. Sinda po si may mekanismo, asin po sinda ang may kakayahan mag-ibo ng blueprint sa mga arpo kani. Meaning to say po, blueprint pa lang po siya. Dahil pa siya final plan para po akseptarong kan city. Tayo inisipin po kaya, pagkatapos po kaya, mapapabuti sa rong pag-urulay, nakaeriba na po ang sektor, kang si Orbampor po, sa gobyerno, kang sa NGO po, para ipahiling ang plano na ginibo po sa tabang kang National Housing Authority. Kami po, dahil kami ma-implementa kan sa rong proyekto, na mayo pong maray na pagplano, asin mayong maray na pinagkasunduan, ang gabos na sektor. Kami po baga, piga-adapt mito bagang tripartite mechanism po sa syudad. So, gabos na sektor, GO, NGO, PO, dapat po nagkauro yun sa bagay na iyan. And, kadakol pong mga, actually po, nag-uli kami ni Dan sa bagay na ni na, kadto nga ni, dahil paning pandemic na ni, na gano'n may plano kami magpasirin sa sarong area sa Manila para po mahiling si sarong proyekto na may argument na kaisipan kaning ginibo. So, kung mas marikuta yan. Kundi po, dahil nadagos, dahil nagkaigwa na po ng pandemic man sa tuyang lugar, sa tuyang nasyon. May ano lang ako, before sa online questions, baka lang kasi malingawan. In connection with that, di ba, parang aware ka ta, pandemic, igwang niya ning Balik Probinsya 2, Balik Probinsya Program 2. Pero part 2. Pero ang part 2, nagkaigwa kami ning mga workshop in connection with Digdio kasi dapat ang satuya nang aantisiparan mga LSI sa OFW. Aware po kamo kayan, naigwa kita kayan ngunyan, naginigibo. September i-approve mi sa Regional Development Council itong for Region 5 na plano for Balik Probinsya 2. Na dapat duman sa sarong LGU preparado ang settlement, ang housing, ang economic, sa education. So, dapat igwasinda dumaning ding provision ng mga services. Employment, livelihood, housing, basic facilities, na dapat makukuha kaini yung mga LSI sa OFW. Ano po, sir, na i-incorporate ta ba dyan, na paghandaan ta ba sa plano ta for next year in the event naigwa kitang magpuruli digdi na mga OFW, mga LSI, na yaraon sa ibang lugar. Halimbawa nga yaon sa Cebu, ay habo ko na nga digdiyo, baralik na nga kita sa Naga, saro sindang pamilya. So technically, kung nag-approach sinda digdi sa Naga, pagbalik ninda digdiyo, mayo man sindang madudumanan, kundi, not unless well-off sinda, kayang-kaya ninda magkuang subdivision. What if bako sindang well-off? Diba? So, magiging inkargado nindo yan. So, ano pong paghahanda ta digdi? Kasi that's the new normal. Ay, actually po ba, pagkadaw ko lang po sa information na araw kayan, ang programa po kayo, may proseso sa pagtataw ng award. Kung halimbawa po, igwang araw kayo nakasuguan, na dapat po i-cater kang syudad, ang problema na tungkol sa housing, ano pa man na ibang pangangaipunin ninda, siguro po, kaipuan mi lang po ng pagbabago duman sa ordinansa kang programa para po, kasi na po baguhan na maabot, bago, kung sabi yun, dahil man po siya, doon ko sa pinapasulubing reglamento, dahil man siya pwedeng mainot. Dapat may pagbabago duman sa binabasayaming reglamento para po may i-confirmation na. So, kung pagmimitingan po yan, kasi po ilalaw po sa sarong ordinansa o kasuguan, so may babali mo po yan sa buhay para next year. So, i-review yung guidelines. Kasi this is a national mandate. This is not just an ordinary mandate from the LGU, but national. So, whether we like it or not, we have to abide. Ano po? Okay. Sige, at least po, klarado, sir, na part ng paggigibot ng plano, pinaghahandaan ta, ano ang new normal, ano ang pwede tang kaatubangon for the urban poor na sector. Okay, so online questions, take it away, ED.
Inot na inot po, we would like to acknowledge po yung mga nasa Facebook din. Igwa po da present from Makati City, Edgardo Vargas Bicolano po, garo ini. And ini po may hapot si Giovanni Lance Maristela. Paano po makabali duman sa interesado magbakal ning para sa housing? Thank you po. Para sa housing po, housing project, paano mag-qualify? Actually po, may certain numbers of qualifications kang gigibuhot na agihan para po mag-qualify ka. And po, dapat po, ang sarong aplikante po, dapat po taga-Naga. Registrado ng taga-Naga. Sabihin po, registered voter sa Naga. Pandua po, dapat po siya, may pamilya siya. Pantulo, dapat po may siyang propriedad sa laog kang syudad, probinsya, o sa laog kang Pilipinas. So, grabe po yan. So, yan po mga darakulang bagay na dapat po mamit mo na muna para po, iba po mga minor requirements na mala ito. Paano po pala si mga nagpapadangat ang parehas lalaki o babae na dahil man agom o dahil man ng pamilya? Ayun po. Oh. Ayun po. Oh. Ayun po. Siguro kaipuhan din i-review kasi seryoso. Gender and development. You also need to incorporate your align your plan that is gender sensitive. Valid po ang observation. Tama po yan. Ako din po. Daraga. LGBTQ. Idagdag ko po. Paano ako mag-apply? Mayo man ako sa daring proprietary. Idagdag ko po ni ma'am. Ayun po. Actually po, maski po, halimbawa... Manoy, bago mo i-diretso, halimbawa kay Abaga, si Aki na nag-aataman sa magurang, na mayong agum, na solo, di palang pwede mag-apply. O, mga... Idagdag ko po di. Ang head of the family, halimbawa po, single ka, head of the family ka po, pwede ka po mag-apply sa programa. Gusto sabihin, basta may papirin mo lang pong ebidensya, halimbawa itong ITR mo na nakalaag naman ikang head of the family, as ikang nagsusupport kang pamilya mo. So, kabali po siya. Magbabae ka man po, maglalaki pa, or belong to the other ko yan, kabali po yan dyan. And, halimbawa po, nag-iibanan, day kasal. Kato po, inaako mo na magkaiwala ng affidavit of cohabitation. 5 years po nag-iba na, problema sa enda, nakakakuha po ba kaya? So, inaako mo siya na ang mag-partner na maging beneficiary. Sa ako yan. Pero kung halimbawa, din nakako sa araw ka na bagay, tamisan po may nag-iiba na may problema. Usually po, ang ginigimo mo na, ang pinapa-apply mo na lang, si babae. Si babae po gender sensitive kami. Dahil po nagtutubod po kami na minsan, pag nagsuruwayan ang mag-partner, ang nawawaltan kang dakulang obligasyon si babae. Kaya dapat po sa iyo pwedeng pangalan si application, kasi lote. Yan po ang pagtubid sa bagay na yan. Pero siguro, sir, kindly consider yung solo parent. Ayun po. Kasi marami ngayon na mga solo parent na. Kasi bukas ng isip ninda na dahil pwede ang pang-abo sa charot. I mean, realidad tayan. We have to consider that. And then may mga LGBT talaga na breadwinner. Po. Mayo sindang agum, pero sinda nagbubuhay kang mga, nagpapaklase sa mga tugang. Totoo po. Nagsusuporta sa medicine kang mga magurang. So, dapat may opportunity din ini na mag-apply. No, na dapat priority din nga ni sinda kasi vulnerable sector din. Actually po pinapa-apply mo po sinda basta po talagang i-prove na sinda talaga nagsusuporta sa magulang. Pero sir, nasa guidelines nyo kasi nakasulat siya. You have to review that and revise. Sige po. Para po at least klarado din na inform ang gabos. Dahil kita pwedeng pag nagduman sa office sinasabi tangon yan, okay. Pero pag nag-apply siya, nagduman, ay uni ang guidelines niya. Sir? I hope you can consider that. Manoy, uso na ngunyan ang suruwayan, pero dahil ko man ini-encourage. May mga situation baga na medyo babae-lalaki na parehas may agum na haloy na nagkasuwayan. Are they qualified to apply sa ganun? Kasi para at least paging malinaw din sa ibang nagdadango pa. Sa late po ba kayo ngunyan, maski po bagaling mo, haloy na kung magsuwayan, basta kasal ka mo, anything na na-acquire during the union of marriage, conjugal yan. Iyo po. So, ang sistema po, minsan, kaya talaga nagsusurwayan si mag-agum. Di ba maiwasan na igwa. Iyo po, tapos ma-apply si babae,
na after a few years para nag-YC, nag-apply si babae. Ang ginigay sa mga pong prosedimento, araw na lang kani, kinukuha mi siya, pinapakuha mi siya affidavit na during the application niya, para sa daga, halin na po sindaning suway, asin ba siya ng kontak na katong lalaki, alimbawa po si babae ang nag-apply. Para po, masiguro mi na ang babae, iyo po ang matawan preferensya, duman po sa lote. Po, para po siya ang yan, beneficiary. May kuya po kami kayan sa housing board na pinag-ulay na po yung kadto. Kadako po talaga mga pangyayaring araw ka nag-aabot sa buya. Iya po. And sabi ko na po na ang kadaklan po nag-a-apply sa mamuyang opisina sa daga. Almost 90% babae po. 95% babae yan. Sa hali po kay Mr. Alan Matos, ang president po kang BPC Federation, may program po ba sinda na magtaon ng garden tools sa mga gustong mag-urban gardening? Iyan po nga tungkol sa mga garden tools, Dan, ulayan tani Dan na mag-acquire kita ng mga garden mga tools para po maitaw ta diba sa mabali sa samuyang programa tungkol sa urban gardening na ini. And talaga pong dahil may na napag-ulay sa mga garden tools, naulayan mo na kanina si Pundo na itatao duman sa mga may ipoprovide duman sa mga mabarali. So tama po to, okay lang po to. Manay sa last na lang. Sa ito bagang urban gardening, bako sana ko ta itong sa mga pot. Kung pwede kung sa atop, sa gilid kang lanob, gabos na pwedeng masaldangan, kung pwedeng matanuman, yun. Something na bako lang sa paso, hindi lang yan sa gilid na araw kayan. Kundi ito bagang si gabos sa pwedeng masinaga ng aldaw, baka ma-maximize. Kasi araw ka ng pandemic, dahil mo araw ko na rin ka ma-lockdown. Ako po, dakula pong pag-asa ko na ang Naga City Urban Board Federation po, mapoprovide po ang mga araw ka na technology. Dahil aram ko na nagpuuna nga ni Sinda, asin po may mga models na Sindang ginebo, na may mga araw po ka na, alam ba ito bagang litos, nakasabit lang po sa ito bagang empty bottle kang si soft drink, nakasabit sa lanob, na nagdadakula na po. Ari po kayan. So, uga po sila mga vertical farming, tama. And ko lang po masiguro tungkol sa mga atupta. Minsan suggestion lang ito. Thank you po. Salamat. So, sige. So, salamat, Sir Rolly Campilios, for your time po. You're welcome, And all of the comments, observation, recommendations are documented. Ibabalik po yan sa office nindo once ma-consolidate nila. Yes, po. Thank you. So, salamat din po sa gabi. Summary. Okay, so for today's budget presentation, we've already concluded, we've completed the 3 offices, such as the Lingkod Barangay Office, the Resource Center for the Blind, and the House and Settlement Development Office. So para po sa aga, reminder lang, August 19, pagkaaga ang ma-present po, City Population and Nutrition Office or CPNO, at saka ang Education, Sports, and Scholarship Office or ESO. Pagkahapon naman po sa aga, PIDAW or Persons with Disability Affairs Office at Ginhawang Nagenyo Program. And Children. Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. So tulo po pagkahapon, duwa pagkaaga. So, salamat po sa mga online viewers, those who participated sa FB Live na nagtiyaga na magdalan, as in nag-participate din by sending questions sa mga yaong po ngunyan na mga kairibanan mi from BPC, civil society, civic sector, CPNO, NCPC, Women, Naga City Council for Women who are here today. And also, we would like to thank CEPIO for the support and accommodation in holding our public budget presentation. So, good afternoon po ulit sa Gabos. Thank you, ma'am. More coffee.